upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo mga minamahal kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginoong Rafael M. Manangkil. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na napangangatwiran na ang pamamahala ng emosyon sa pamamagitan ng pagtataglay ng mga bertud ay nakatutulong sa pagpapaunlad ng sarili at pakikipagkapwa. Ang katatagan, fortitude, at kahinahunan, prudence, ay nakatutulong upang harapin ang matinding pagkamuhi, matinding kalungkutan,
takot at galit. Okay ba ang lahat? Sana'y okay kayo at malayo sa anumang sakit. Tandaan po lagi ang kasabihan na health is wealth, lalo na sa panahon natin ngayon. At ngayon, nais kong kunin ninyo ang lahat ng inyong mga gagamiting papel, ballpen, kwaderno, at ang inyong module. Siguraduhin komportable kayo upang inyong maintindihan at marinig ng maayos ang ating talakayan sa hapon na ito. Alam ko na handa na ang bawat isa. Kung gayon, umpisahan na natin. Pero bago tayo dumako sa ating pinakapaksa, atin munang balikan ang nakaraang aralin. Nalaman natin sa nakaraang aralin na sa bawat emosyon na ipapakita ng tao ay maaaring maimpluwensyahan ng ating mga pagpapasya. Lalo na kapag ang mga emosyong ito ay hindi napamahalaan ng wasto. Katulad halimbawa kapag ikaw ay galit, madalas padalos-dalos kung magdesisyon. Walang pagpapakumbaba, walang pagpapasensya. Madaling madadala sa bugso ng damdamin, kaya nakakasakit na sa iba. Kapag naman malungkot, nawawalan ka ng ganang kumilos, laging mapag-isa, madaling umiyak, at bihira ng makipaghalubilo sa iba kapag dismayado. Nawawalan ng ganang makiisa sa anumang gawain na nilalakhukan. Ilan lamang yan sa mga halimbawa ng sitwasyon na naimpluwensyahan ng mga emosyon sa paraang pasalitaman o pisikal. At ngayon, buksan ninyo ang inyong module sa pahina 8. Tuklasin. May makikita kayong kwento. Sabayan ninyo ako sa pagbabasa at para sa mga walang module, makinig kayong mabuti. Tignan kung paano naipakita ni Ryan ang tamang pamamahala ng kanyang emosyon kahit na ginawan siya ng masama ng kapwa. At ngayon, umpisa na natin ang kwento. Matalinong bata si Ryan. Palaging aktibo sa klase at mga extracurricular activities. Siya ang palaging pambato sa mga pandibisyon at pangrehiyong patimpalak. Dahil sa taglay nitong kagalingan at katalinuhan, marami siyang tagahanga at kaibigan, ngunit dumarami rin ang naiinggit sa kanya. Iniisip ng kanyang ibang kaklase na pabida ito. Palagi na siyang pinariringgan ng masasamang salita. Nalaman niyang ang kaniyang pinakamatalik na kaibigan ang nagpasimuno ng lahat. Subalit, ipinagsawalang bahala na lamang ito at nagpapanggap na walang naririnig. Naging mahinahon lamang ito, kinausap ang matalik na kaibigan. Sinabi nito ang lahat ng kanyang nalaman, lalo na ang pagpapakalat ng maling balita tungkol sa pagkamit niya ng mga malalaking marka at pagiging sip-sip. Humingi ng kapatawaran ang kaibigan at isinantabi ni Ryan ang galit at pinatawad ito. Panandali ang naging tahimik ang isipan nito dahil nahinto na ang mga chismis tungkol sa kanya. Makalipas lamang ang isang buwan, nakarinig naman siya ng balitang nadamay ang kanyang ina kung kaya ay nakaramdam siya ng matinding galit. Ipinagkalat na siya ay nagmula sa masamang pamilya na ng kanyang ina ay ang magnanakaw. Hindi na nakontrol ni Ryan ang kanyang emosyon at dali-daling sinugod ang nagpakalat ng chismis. Kahit na naguumapaw sa kanyang kalooban ng sobrang galit, pinilit niyang maging mahinahon ang pakikipag-usap sa kaibigang si Mario. Akala ko ba maayos na tayo, Mario? Sabi mo sa akin, ititigil mo na ang pagpapakalat ng maling balita tungkol sa akin at sa pamilya ko, sabi nito.
Ano bang pagkakamali at problemang nagawa ko sa iyo? Bakit parang galit na galit ka? Naiiyak na sabi nito. Wala kang kwentang kaibigan. Pagkatapos mong sumikat sa paaralan natin, iniwan mo na ako. Wala ka ng oras at panahon sa pagkakaibigan natin. Lahat na lang ng atensyon ng guro at mga kaklase natin sa iyo nakatuon. Ikaw parati ang bukang bibig. Nakakarindi na rin minsan. Kaya sa halip na magagandang balita tungkol sa iyo ang maririnig ko, gumawa ako ng kwento nang sa gayon masira ang imahe mo sa paaralang ito. Sagot ni Mario. Masaya ka na ba, Mario, sa ginawa mo? Nasira na ang pangalan ko sa paaralang ito. Pati ang aking ina, dinamay mo pa. Napaiyak na tugon ni Ryan. Alam mo bang nasa ospital si inay dahil sa labis na depresyon sa mga balitang narinig niya sa kapwa magulang kahapon sa meeting, dagdag nito. Ano? Anong nangyari kay tita? Tugon ni Mario. Pasensya ka na, Ryan. Patawad. Ngayon ko lang napagtanto, mali ang ginawa ko. Pinairal ko ang inggit at maling emosyon, kaya nagawa ko ang mga bagay na iyon. Patawad. Patawad, kaibigan, pakiusap ni Mario. Madaling magpatawad, ngunit mahirap makalimot, tugon nito. Bago ka gumawa ng isang desisyon, timbangin mo muna sa iyong isipan kung ito ba ay nakabubuti o nakasasama sa kapwa. Kung paiiralin mo ang iyong emosyon, nakagagawa ka ng maling desisyon na maaaring magpahamak sa iyo. Kapag nakagawa ka na ng isang desisyon, mahirap na itong bawiin. Iniwan kami ng aking ama, dumaan kami sa maraming pagsubok. Si inay na lang ang pinagkukunan ko ng tibay ng loob upang ipagpatuloy ang buhay. Kahit ang hirap, hirap na. Bakit, Mario? Bakit, Mario? Narinig niyo bang mabuti ang kwento? Sari-saring emosyon ang ipinakita ng kwento. Sino ang dalawang magkaibigan? Ang dalawang magkaibigan ay sina Ryan at Mario. Matalik silang magkaibigan. Ano ang nangyari sa kanilang dalawa? Si Ryan ay matalino sa kanilang paaralan. Palagi siyang lumalaban sa mga pa-contest sa paaralan. Naging bukang bibig siya ng mga guro at mga kaklase niya. Hanggang sa isang araw ay may kumalat na chismis at ang nagpasimula nito ay ang kanyang matalik na kaibigan na si Mario. At dahil sa chismis na nabalitaan ng kanyang ina, kaya na-ospital ito. At ngayon, base sa kwento, ano ang ginawa ni Ryan? Nagpakita ba ito ng galit? Nagwala ba ito? Nanuntok ba siya? Hindi, di ba? Paano niya napamahalaan ng wasto ang kaniyang emosyon? Nagpakita siya ng tatag at kahinahunan. Nakatutulong ang pagiging matatag at mahinahon ni Ryan sa kabila ng mga paninira at pagsubok sa buhay. Hindi siya agad magpapadala sa bugso ng kaniyang damdamin. Isinasantabi niya ang kaniyang nararamdaman at tinitimbang ang mga bagay-bagay bago siya gumawa ng pagpapasya o kilos. Ibig sabihin, pinag-isipan at pinagnilayan niyang mabuti kung ano ang pinakamainam niyang gawin upang walang pagsisihan sa bandang huli. Ang mga bertud na kahinahunan at katatagan ang makatutulong sa pamamahala ng sariling emosyon upang mapaunlad ang sarili at pakikipagkapwa. Uulitin ko ang dalawang bertud na makatutulong sa pamamahala ng ating emosyon ay kahinahunan at katatagan. Okay, alam niyo ba kung ano ang mga bertud na ito? Ano nga ba ang kahinahunan? Ano ang katatagan ng loob?
Dito muna tayo sa kahinahunan. Ano nga ba ang birtud na kahinahunan? Okay, makikita nyo sa ating PowerPoint. Ang birtud na kahinahunan ay ang maingat na pagpapasya o prudence sa Ingles. Humihikayat ito sa tao na alamin muna ang totoong nangyari bago gumawa ng isang desisyon o panghuhusga. Ibig sabihin, iniisip muna ng makailang beses o maraming beses ang bibitawang mga salita at gagawing kilos. Ang kahinahunan ay gumagabay sa emosyon sa pagpili ng tama o mabuti upang maging makatwiran sa lahat ng pagkakataon. Na ipapakita at tinataya rin dito ang pagpapahalaga sa damdamin ng iba. Iniisip muna ang magiging epekto kung nakabubuti o nakasasama ba ito sa sarili at sa kapwa. Katulad ng ginawa ng ating bida na si Ryan na ating binasang kwento kanina, nagpakita siya ng kahinahunan. At ang susunod na birtud naman na makatutulong sa tao upang mapamahalaan niya ng wasto ang kanyang emosyon ay ang katatagan ng loob. Ano nga ba sa Ingles ang katatagan ng loob? Ang katatagan ng loob sa Ingles ay fortitude. O ngayon, ano naman ang ibig sabihin nito? Ang katatagan ng loob o fortitude ay tumutukoy sa paninindigan at paniniwala ng tao na kaya nitong harapin ang anumang pagsubok na darating sapagkat mayroong siyang kamalayan tungkol sa sariling kalakasan at kahinaan na pinagsisikapang mapaunlad upang malagpasan ang iba't ibang pasanin, hirap at tukso na maaring maranasan. Katulad ulit ni Ryan sa kwentong binasa natin kanina, dumaan siya sa mga pagsubok, andyan yaong siniraan siya ng kanyang kaibigan at dahil sa nabalitaan niyo ng nanay niya ay naospital ito dahil sa depresyon. Pero sa kabila noon ay hindi nawalan ng lakas ng loob na harapin ang kaniyang mga pagsubok. Naging matatag siya at dahil doon napamahalaan niya ng wasto ang kanyang emosyon. Naintindihan ba? Okay, kung oo, sige nga, sabihin nga ulit kung ano ang dalawang birtud na maaaring isabuhay para mapamahalaan ng wasto ang ating emosyon upang mapaunlad ang sarili at pakikipagkapwa. I-comment ang sagot sa ating Facebook Live. Titignan natin kung sino po yung magko-comment. Sige, i-comment nyo lang po sa ating Facebook Live. Okay, eto na ang sabi ni Mark Espe ng Capas National High School, kahinahunan at katatagan ng loob. Very good, Mark. Tama ang iyong sagot. Ang dalawang birtud na makakatulong upang mapamahalaan ng wasto ay ang kahinahunan o prudence sa Ingles at katatagan ng loob, fortitude naman sa Ingles. At masasabi natin na ang pagsasabuhay sa mga birtud na ito ay indikasyon ng pagkakaroon ng mabuting katangian. Ito ay biyaya sa sarili at kapwa sapagkat malaki ang naitutulong nito sa pamamahala ng emosyon at pagkamit ng tagumpay sa pakikipagkapwa upang maging sa pagkamit ng mga layunin sa buhay. Basta lagi ding isaisip na kung may dumarating na krisis sa ating buhay, ay gunatain natin ang salita ng Panginoon. Di may iwasan na tayo'y nakakaranas ng iba't ibang suliranin, pagsubok. Ang tao ang siyang mamamahala ng pagkontrol ng kanyang isip at damdamin. Magkagayunman, nasa tao pa rin ang tamang pamamahala ng emosyon. Umaasa ako na may natutunan kayo sa ating broadcast.
At ngayon, maaari na ninyong tunguhin ang inyong module para lalo pang mapalalim ang inyong kaalaman at basahin na rin ninyo ang susunod na paksa na pinamagatang angkop na kilos sa pamamahala ng emosyon para makasabay kayo sa ating talakayan sa susunod na episode na paaralang panghimpapawid sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8. Ngayon naman, tignan natin kung may natutunan kayo. Magkakaroon tayo ng maikling pagsusulit. Mayroon lamang tayong 5 katanungan. Pakinggang mabuti ang mga tanong, isusulat lamang ang titik ng tamang sagot sa inyong sagutang papel. Para sa number 1, makikita nyo sa ating PowerPoint, bakit mahalagang mapamahalaan ng maayos ang matinding emosyon? Upang letter A, makapaghiganti sa kapwa. Letter B, mailabas ang emosyong nararamdaman. C, maisagawa ang mga pansariling kagustuhan. Letter D, magkaroon ng maayos na pagtugon sa mga problema. Uulitin ko para sa ikalawang pagkakataon ng number 1. Bakit mahalagang mapamahalaan ng maayos ang matinding emosyon? Upang letter A, makapaghiganti sa kapwa. Letter B, mailabas ang emosyong nararamdaman. Letter C, maisagawa ang mga pansariling kagustuhan. And letter D, magkaroon ng maayos na pagtugon sa mga problema. Para sa number 2, ano ang maaaring kahihinatnan kung hindi mapamamahalaan ng maayos ang mga emosyon tulad ng kalungkutan, pagkagalit, pagkamuhi, at pagkapuot? Letter A, uunlad ang buhay ng sarili at ng kapwa. Letter B, mapagtatagumpayan ang lahat ng pagsubok na darating. Letter C, makasakit ng damdamin at makasira ng dignidad ng kapwa. Letter D, magdudulot ng kasamaan at kabutihan sa sarili maging sa kapwa. Uulitin ko, ano ang maaaring kahihinatnan kung hindi mapamamahalaan ng maayos ang emosyon tulad ng kalungkutan, pagkagalit, pagkamuhi, at pagkapuot? Uunlad ang buhay ng sarili at ng kapwa, mapagtatagumpayan ang lahat ng pagsubok na darating, makasakit ng damdamin at makasira ng dignidad ng kapwa, magdudulot ng kasamaan at kabutihan sa sarili maging sa kapwa. Ikatlo, masasakit na salita ang narinig ni Myrtle mula sa kaklase na di umano ay ninakaw niya ang kwaderno nito kahit hindi niya ginawa. Sa halip na makipagbangayan, ay pinakalma niya ang sarili at kinausap niya ito ng masinsinan. Kaya nagkabati silang dalawa. Anong katangian ang ipinamalas ni Myrtle? Letter A, mahinahon. Letter B, mapanghusga. Letter C, matatag. And letter D, mayabang. Dako na tayo sa ika-4. Alin sa mga sumusunod na sitwasyon ang nagpapakita ng kahinahunan sa gitna ng problema? Letter A, naguluhan si Tricia kung ano ang gagawin. Letter B, pinagsisihan ni Ina ang desisyong kanyang nagawa. Letter C, pinag-isipang mabuti ni Michael kung ano ang kanyang gagawin. Letter D, inuna ni Josh ang pansariling kapakanan bago ang pamilya. Ika-5, para sa ating last item, nagkasakit ang mga magulang ni Arniel at pinahinto siya sa pag-aaral. Sa halip na mawalan ng pag-asa, ay naghanap ito ng trabaho para matustusan ang pangangailangan ng mga magulang at umaasang balang araw ay makapag-aral ulit. Anong katangian ang ipinamalas ni Arniel? Letter A, pagiging matatag. B,
pagiging matulungin, C. pagiging mahinahon, and letter D. pagiging mabuting anak. Okay, tignan mabuti ang papel kung nasagutan ang lahat. At sa puntong ito, atin nang iwasto ang ating pagsusulit. Tandaan, iwasan ang pandaraya. Alalahaning may Diyos tayo na nakakakita sa ating ginagawa. Okay, para sa sagot sa unang bilang, ang sagot ay letrang D. Para sa ikalawang bilang, letrang B. Ikatlong bilang ay letrang A. Ikaapat, ang sagot ay letter C. At ang panghuli ay letrang A. Alam ko na matataas ang inyong nakuhang score. Binabati ko kayo. At para naman sa mga nakakuha ng mababa, galingan pa sa susunod. Huwag kalilimutang ipadala ang mga sagutang papel sa inyong mga magulang kasama ng iba pang mga activity o di kaya kunan ng larawan at ipadala sa inyong mga guro sa edukasyon sa pagpapakatao. Ngayon, para sa inyong takdang aralin, kuhanin ang inyong mga self-learning modules, sagutan ang mga gawain para sa bahaging isagawa, sulat sanaysay na nasa pahina 17 ay sumulat ng maikling sanaysay na nagpapakita ng tamang pamamahala ng emosyon, katatagan at kahinahunan, at paano ito nakatutulong sa sarili at kapwa. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Mayroon itong rubric na gagamitin para sa inyong nagawang sanaysay. At ang bahaging tayahin na nasa pahina 18 hanggang 21 ay kailangan ninyong basahing mabuti ang bawat tanong o sitwasyon at piliin ang tamang sagot. Titik lamang ang isusulat sa sagutang papel. Panalangin ko na anumang konseptong inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginoong Rafael M. Manangkil, kasama ang manunulat ng script, Ginang Evelyn A. Ramos, nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng pagkakataon. Magandang araw at ingat tayong lahat.
Kulang ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Aral TarlakHenyo. Here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radio Pilipino. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. It is my joy to be with you in this amazing journey in science. Now, be prepared as we have our fun activities with our lesson for today. And now, make sure you are seated comfortably, geared with your pen, paper, module, and of course, you have your ready mind. So are you ready? But before that, let us have first our short review. You may now get your module in Science 8 with the title Understanding Typhoon, and turn it on page 5
which has Lesson 2, How do land masses and bodies of water affects typhoon? Do not forget these lessons that we will be tackling today because we will be using them as we go along with our lesson for today. I have prepared a 5-item review quiz for you. And all you have to do is to just write down the answer that you think it is correct. Okay? So are you ready? Do you have your pen and paper and of course your module with you? Great! So now, here we go. Question number 1. Where do typhoon forms? A. In a river or stream. B. Over the ocean. And C. Under the earth. You may now take down your answer. The correct answer is letter B, over the ocean. Very good, learners. Let's have number 2. When pressure is being created during the formation of typhoon, winds do what? So here are the choices. Letter A, move very quickly. Letter B, move very slowly. And letter C, move slightly quick. Write down your answer. The correct answer is letter A. You got it right. It's move very quickly. Very good, learners. Now, let us proceed to question number 3. What part of typhoon is known to us as buntot ng bagyo? Here are the choices. Let's have letter A, eye, letter B, the eye wall, and letter C, it's the inner rain bands. Write down your answer. The correct answer is letter. You got it right again. It's the letter B, which is the eye wall. Very good. Let's have number 4. The usual pattern of cold air movement is letter A, rise up, letter B, move down, and letter C, move horizontally. Write down your answer. The correct answer is letter B. Excellent, learners. So that is the move down. Alright, so we have now the last number, which is the number 5, and this what the question goes. What does ITCZ stand for? Letter A, Intertropical Combination Zone. Letter B, Intertropical Convergence Zone. Or letter C, Intertropical Continuation Zone. Write down your answer. The correct answer is letter B, Intertropical Convergence Zone. So very good, learners, and for that, I think you deserve an amazing clap.
So let's do it together. Ready? And 1, 2, 3, and 1, 2, 3. Amazing. Okay. So congratulations for those who didn't get it. You still have next time. You can do your best next time. Okay? So now let us proceed to our next activity. But before that, I want you to ask this question. When you hear the word typhoon, what comes to your mind? Do you think it is hurricane or tropical cyclone? If that's what you think, then you are correct. So typhoon is also known as hurricane or tropical cyclone, and typhoon is used only in the northwestern part of the Pacific Ocean, whereas hurricane is used in the northeastern part of the Pacific Ocean and the northern part of the Atlantic Ocean. Now, kindly turn your module on page 5, What's in? And let us answer the following questions below. You only have 2 questions there. Are you ready? Okay, question number 1. How does thunderstorm helps in the formation of a typhoon? Well, if you know the answer, you can jot down in your notebook or your paper with you. Okay? So you may now start answering. So how about let's answer it together now? So the answer for this question is that the thunderstorm convert the moisture into heat, and the heat causes more air to flow to the center of the storm, causing evaporation. And all the heat and air flow towards the eye, creating the typhoon. Now, let us proceed to question number 2. What is the most mechanism that causes typhoon development? So what do you think it is? So let's answer it together. The foremost common mechanism to cause a typhoon to develop is the monsoon trough, where this could be an extension of the intertropical convergence zone where cyclonic spin has developed. Now, another reason for typhoon formation is from the tropical upper tropospheric trough, or the TUTNT. So the upper air low is cold in nature as compared to its surrounding environment. So for that, learners, you did a good job again, and it seems that you really understand or understood our lesson, our previous lesson. So I believe you are now excited for today's lesson. So now again, you may get your module in Science 8 and prepare yourselves as we take a leap to a new journey of learning. As I've mentioned earlier, our topic for today is all about how do land masses and bodies of water affect typhoon. And now, your goal is, at the end of this session, you are expected to explain the following, or how land masses and bodies of water affects typhoon. So here we go. Learn with me now.
So for our topic, if you have any clarifications and questions for this, you may reach or feel free to contact me at 0909-321-6972. You may free to contact me at 0909-321-6972. Now, I want you to turn your module on pages 6 to 8. Can you see the pictures below? So, what do you see now? So, the picture below shows how landmass and the bodies of water affect typhoon. And your task is that in your own simple analysis of each picture, give a very concise explanation of how landmass and a body of water or a bodies of water affect typhoon. Are you ready to answer it? Now, take your time. Okay, so are you finished answering? Did you answer it well? If not, don't worry because Teacher Princess is here to guide you with our lesson for today. Alright, so let's now the picture analysis. So let's have the picture analysis 1. It shows the landmass where landmass weaken typhoons or landmass weaken typhoons causing them to dissolve if the landmass dissipates. That means if the landmass disappear. Typhoons are sustained by deep convection and release of latent heat and so require warm ocean of water to sustain the convection and wind speeds. Again, when we talk about convection, it is a kind of heat transfer that when a fluid such as air or liquid is heated and then travel away from the source, it carries thermal energy. Remember, if a typhoon moves over land, this supply of warm ocean water is cut off and the typhoon dissipates. Now let us proceed to activity 3, picture analysis of a body of water. So what can you say about the picture? You can write down your answer. Based from the given picture, we can say that typhoons gain power as they move over warm bodies of water. Take note of that. The typhoons gain power as they move over warm bodies of water. And it start losing energy as they move over the cold bodies of water. There are other factors in play. Sometimes it's the temperature of water and air, and sometimes the moisture, the air currents, the temperature of the landmass. So that is, but basically that is our general rule. Now take a look at this picture on what is it, page 8. You may now turn your module on page 8. Alright, so if the typhoon makes landfall
on a mountainous landmass, forced vertical ascent of air due to the mountains can result in a huge amounts of rain. Maybe several feet, 1 or 2 days, okay? So that's why when it landfalls, it weakens. So don't forget that. Now, in a very general sense, typhoons gain power as they move over warm bodies of water and start losing energy as or once get over a cold bodies of water. I hope that you understand the concept of how land masses and bodies of water affect typhoon, even if it's brief explanation rather. Since we have tackled this now, let's see what you can do. Now, turn your module on page 9 and glance at the activity 4, what I have learned. So, now let us have a thoughts about this. Don't worry, your answers may vary because teacher will respect whatever you have learned from this lesson as long as you can share something about it, okay? Now, grade 8, allow teacher to provide an additional informations of our topic. So, when typhoon crosses the ocean or warm bodies of water, its power increases because it accumulates or sucks up heat energy from the water where it fuels the storm. And the warmer the water, the more moisture is in the air, and since it has a moisture in the air, that could indicate bigger and stronger hurricanes. So this might bring damages to infrastructures, houses, and other properties and resources. Whereas, if the typhoon passes or moves over the large land masses, the typhoon weakens, such as when it passes a mountain range, which acts as the obstacle to traveling air masses, forcing them to rise over the peaks. So don't forget that when typhoon passes over a large land masses, it weakens, okay? And now, when the cold air on top of the mountain prevents the building up of a typhoon, which needs a warmer air. Also, the cold bodies of water makes it weakens too. So that is how the land masses and bodies of water affects typhoon. Now, grade 8, are you still with me? Now let me ask you this. Do you have an idea of the longest mountain range in the Philippines? Well, if you have an idea, can you please jot it down in your notebook or paper? So what is it? The longest mountain range in the Philippines is none other than the Sierra Madre. So you are correct. Now let us proceed to what I can do on page 4 and let us have your thoughts about it again. Okay? So it says there that you have to recall one super typhoon that hits a certain region in the country and explain how are the land masses and or bodies of water of that certain area contribute to the formation of that super typhoon and the devastation it caused. So you may now write down your answers. So I know all of you have provided the names of the super typhoons that hit the Philippines and all of your answers are correct, okay? So I want to share you this. Let me provide you the super typhoon that I've still remembered when I was in college.
That was way back November 2013. That was none other than the Super Typhoon Yolanda. Okay? So who among you have still remembered about Super Typhoon Yolanda? Or the international name is Super Typhoon Haiyan. Okay? So what does this Super Typhoon Haiyan brought in the Philippines? So on making landfall, Haiyan devastated portions of Southeast Asia, particularly the Philippines. It is one of the deadliest Philippine typhoons on record, killing at least 6,300 people in that country alone. So imagine that. And the eye of the typhoon made its first landfall in the Philippines in Giwan, Eastern Samar at peak strength. So Super Typhoon Yolanda is very, very strong. Okay? Now, to sum up our lesson, a typhoon builds up its strength when it passes over a warm bodies of water and weakens when it passes over a cold bodies of water. It dissolves, or its wind speed decreases when it passes over a mountain or a mountain range due to the cold air on top of that, or the mountain. Okay? So now it's time for your assessment. So are you ready? Alright, so what you're going to do is to tell whether the statement is true or false. Just write up if the statement is correct, and write down if the statement is not correct. So are you ready? Okay, number 1. If a typhoon passes over warm bodies of water, it fuels up. Okay, so is that correct? What is your answer? The answer is up, up, up. Very good. Now, let's have number 2. The warm air on top of the mountain prevents the building of a typhoon. Is it up or is it down? Very good, grade 8. The answer is down. Okay, so let's have number 3. Mountain range acts as the obstacle to traveling air masses, forcing them to rise over the peaks. Is it up or down? So now the answer is, it's up, up, up. Very good, learners. So you did a great job for today because you have answered the 3 statements correctly. And for that, let's have an amazing clap again. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Amazing, grade 8. And now, I hope you have learned something from our lesson for today. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, your anchor teacher for today in science. And I hope I can see you again on Thursday at 1:30 p.m. So until next time, grade 8, bye-bye! Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills, learn and have fun together. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan.
Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. Good afternoon. In the stead of Sir Elmer Isla, this is Sir Marvin Arce, your teacher broadcaster for today's mathematics radio-based lesson for grade 8 learners. Get ready to listen, try to be focused, and be at your best. Before we begin our learning journey, please prepare the following: your notebook and pen, your Mathematics 8 compendium to be open on pages 19 and 20, and finally, your instructional support in Math 8, page 23. Also, be at the most comfortable spot in your home for your maximum listening,
watching, and learning experience. Let us now begin. Turn your compendium on page 19 with the topic if-then statements. At the end of this lesson, we are expected to determine the relationship between the hypothesis and conclusion of an if-then statement. But before that, let us first play a game called You Complete Me. I will be giving situations, and you will be completing it by selecting the correct continuation that relates to it. I will be giving 3 choices for you to choose from. You just need to write the letter of your choice in your math notebook. You will be given 5 seconds to choose your answer. You may also type your answers on the comment section of our Facebook live streaming at DEPED Tayo, Tarlac Province. The questions are real-life situations and is related to our topic for the day. Ready? Let's start. You complete me number 1. If the country is the Philippines, then its capital city is blank. Again, if the country is the Philippines, then the capital city is blank. A. Quezon City, B. Manila, or C. Tarlac. If your answer is B, Manila, then you are correct. Next question. If the given distance is 1 kilometer, then its equivalent in meters is blank. I will repeat the statement. If the given distance is 1 kilometer, then its equivalent in meters is blank. A. 1,000, B. 500, or C. 100. The correct answer is A. The equivalent of 1 kilometer is 1,000 meters. Good work! Ready for the next question? You complete me number 3. If it is a word that replaces a noun, then it is called a blank. Again, if it is a word that replaces a noun, then it is called a blank. A. Adverb, B. Adjective, or C. Pronoun. The correct answer is C. Pronoun. Very good. You complete me number 4. If the linear equation is written in the slope-intercept form, then it is given by the equation blank. I will repeat. If the linear equation is written in the slope-intercept form, then it is given by the equation blank. A. Y is equal to mx plus b. B. ax plus by is equal to c. Or C. ax plus by plus c is equal to 0. The correct answer is A. Y is equal to mx plus b. You complete me number 5. If a stick is 24 inches in length, then its equivalent in feet is blank. Again, if a stick is 24 inches in length, then its equivalent in feet is blank. A. 1, B. 2, or C. 3. The correct answer is B. 2. Good job, everyone! I guess we are now ready to discover the next lesson. Turn your compendium on page 20, the if-then statements. What is an if-then statement? Let us have the definition. An if-then statement is a logical statement that has two parts, the if clause and the then clause.
It is also called a conditional statement. We can denote a letter for each clause, lowercase p for the if clause and lowercase q for the then clause. We can form an if-then statement by joining two statements p and q using the words if and then. The statement is in the form if p, then q. The p statement is called the hypothesis, while the q statement is called the conclusion. A simple flow of reasoning from the if clause to the then clause is called a simple implication. To further understand this, let us look at some examples. Turn your compendium of notes on page 20 and let us have example number 1. If two angles are supplementary, then the sum of the measures of their angles is 180 degrees. Again, if the two angles are supplementary, then the sum of their measures of their angles is 180 degrees. In the given statement, the P statement or hypothesis is two angles are supplementary. It is the statement preceded by the word if. Again, the statement preceded by the word if in the given if-then statement is called the hypothesis. In addition, the Q statement is the sum of the measures of their angles is 180 degrees. It is the statement preceded by the word then. Again, the statement preceded by the word then in the given if-then statement is called the conclusion. In our example, the statement is as follows. The sum of the measures of their angles is 180 degrees. In all, the statement preceded by the word if is the P statement or the hypothesis, and the statement preceded by the word then is the Q statement or the conclusion. Let us now look at another example. In your compendium of notes, we have example number 2. If two lines form right angles, then the lines are perpendicular. Again, if two lines form right angles, then the lines are perpendicular. Keep in mind the concept that we have tackled in the previous example. Earlier, we have learned that the hypothesis statement is preceded by the word if. Hence, in example number 2, the hypothesis or P statement is two lines form right angles. Also, we have learned that the conclusion statement is preceded by the word then. Hence, in the example, the conclusion or Q statement is the lines are perpendicular. Let us jump to example number 3. The given conditional statement is the following. If you live in Victoria, Tarlac, then you live in the Philippines. Again, if you live in Victoria, Tarlac, then you live in the Philippines. Let us determine the hypothesis and conclusion statements. Going with the concept of if-then statements, we can say that the hypothesis is you live in Victoria, Tarlac. Meanwhile, the conclusion is you live in the Philippines. With that, we have obtained the hypothesis and conclusion in example number 3. Let us look into the next example. The given conditional statement is the following. If a triangle is equilateral, then all of its three angles are congruent. Again, if a triangle is equilateral, then all of its three angles are congruent. Let us identify the hypothesis and conclusion statements. Going with the concept of if-then statements, we can say that the hypothesis is a triangle is equilateral. Meanwhile, the conclusion is all of its three angles are congruent. Therefore, we have correctly obtained the hypothesis and the conclusion of the given statement in example number 4.
Let us have our last example, number 5. Here is the statement. If the Wi-Fi connection is weak, you cannot play online games smoothly. Again, if the Wi-Fi connection is weak, you cannot play online games smoothly. Following our previous example, the hypothesis is the Wi-Fi connection is weak. Moreover, the conclusion of the given example is you cannot play online games smoothly. After these examples that we have investigated in our discussion, you now possess an idea on what the hypothesis or conclusion of a given conditional statement is. To further improve our understanding, let us look into some more examples. In our game earlier, all the statements that we have completed are examples of if-then statements. Let us analyze them and try to derive the hypothesis part and the conclusion part for each. The first statement is, if the country is the Philippines, then its capital city is Manila. What is its hypothesis? I will give you 5 seconds. Correct. The hypothesis is the country is the Philippines. What about its conclusion? Again, I will give you 5 seconds. Good job! The conclusion is its capital city is Manila. Let us recall the second item in our game. The completed statement is the following. If the given distance is 1 kilometer, then its equivalent in meters is 1,000. In 5 seconds, give the hypothesis of the conditional statement. The hypothesis is the given distance is 1 kilometer. Now in 5 seconds, give its conclusion. The conclusion is its equivalent in meters is 1,000. Great job! Let us proceed. The third statement is the following. If it is a word that replaces a noun, then it is called pronoun. Again, in 5 seconds, give the hypothesis of the given statement. If you answered it is a word that replaces a noun, then you are correct. For another 5 seconds, what is the conclusion? The conclusion is, it is called pronoun. Let us move on the fourth item in our game earlier. The if-then statement is, if the linear equation is written in the slope-intercept form, then it is given by the equation y is equal to mx plus b. In 5 seconds, give its hypothesis and its conclusion. The hypothesis is the linear equation is written in the slope-intercept form, while the conclusion part is it is given by the equation y is equal to mx plus b. As an activity for our lesson today, we will play another game. This game is called Find My Match. I will provide you with 2 sets of statements. The first set is the set of hypotheses, while the second set will be the set of conclusions. Your task is to find the most logical match of each of the given hypotheses with those found in the set of conclusions. From there, we will form an if-then statement by affixing the word if to the hypothesis and the word then to the conclusion. As an example,
I will answer the first item in our game. Are you ready? Let's begin. The first item in the set of hypotheses is, I studied for my math test. Looking into the set of conclusions, the most logical match to the statement is, I will get a good grade. Of course, when you study your lessons well in math or any subject, then you will surely get a good grade. Now that we have found its logical match, we can now form the if-then statement. Affixing if to the hypothesis and the word then to the conclusion, we have the statement, if I studied for my math test, then I will get a good grade. That's it. We have now answered item number 1. Now, it's your turn. Answer the remaining items starting with the second hypothesis. The statement is, it is raining. Find the most logical conclusion or match to it. I will give you 10 seconds to do so. Time is up. The most logical match is the statement, we need to use our umbrella. Great work. Let us now form the if-then statement. Write it in your notebook and I will give you 15 seconds to do so. Go! The if-then statement will be as follows. If it is raining, then we need to use our umbrella. Excellent work. Let us move to the next item. The hypothesis is, people are exposed to germs. Again, find its logical match in 10 seconds. The most logical match of the given statement is, people will get sick. It is now time to construct the if-then statement. Another 15 seconds will be given to you to write it down on your notebook. Time is up. The if-then statement is, if people are exposed to germs, then people will get sick. Let us proceed with the fourth item. The given hypothesis is, she told my secret. Find its match in the conclusion set and I will give you 10 seconds. The perfect match for the given hypothesis is, I will feel sad and betrayed. Now let's create an if-then statement based on the pair. Write it down on your notebook for 15 seconds. The correct if-then statement is this. If she told my secret, then I will feel sad and betrayed. Let us work with the last item. The given hypothesis is, my mom was in the kitchen cooking all afternoon. Give its most logical match for 10 seconds.
The if-then statement must be, if my mom was in the kitchen cooking all day, then the family will enjoy delicious food for dinner. Good work, everyone. You deserve a round of applause. You have now learned the essential of today's topic. Let us have a recall so that we won't forget them. An if-then statement is a logical statement that has two parts. The if clause, also called the hypothesis, and the then clause, also called the conclusion. If-then statements are also referred to as conditional statements. You are now ready to accomplish the drills as part of your practice and assignment as well. You will answer the drills on your instructional support from pages 23 to 24. And before we end this lesson this afternoon, I will leave you with a thought to ponder. Always remember that there is no such thing as failure in life, only learning experiences. Do not be afraid to try and fail, because even in failure, there is learning. I will repeat. Before the thought to ponder for today's lesson is, always remember that there is no such thing as failure in life, only learning experiences. Do not be afraid to try and fail, because even in failure, there is learning. So let us always be positive. If there are questions, feel free to ask on the comment section of our live streaming at DEPED Tayo Tarlac Province. Also, make it your habit to stay tuned during Mondays and Wednesdays of each week here on Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast on DCTC Radio Filipino Tarlac. Follow, like, and share our Facebook page as well, so that whenever a live stream will be up, you will be notified immediately. Your teacher broadcasters are all waiting for you. And that is all the time we have today. So let us have a recap so that we won't forget what we have learned. Today's lesson, we have tackled if-then statements or conditional statements. Remember to answer your activities on your instructional support, pages 22 and 23. And that is all the time we have. Once again, in the stead of Sir Elmer Isla, I am Sir Marvin Arce, your grade 8 mathematics teacher broadcaster for today, saying, madali ang matuto kung matyaga tayo. Mabuhay! How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic.
niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Kumusta ginigilaw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at kasabay na naririnig sa DZTC 828 Radyo Filipino Tarlac. Ako si Mama Del, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino sa ika-8 baitang. Masaya kami nakasama namin kayo ngayong hapon sa pamamagitan ng radyo. Binabati ko ang lahat ng mga mag-aaral na nakikinig sa atin ngayon. Maging ang kanilang mga magulang na nakikinig sa pamamagitan ng inyong radyo o cellphone through Facebook Live. Halina! Tayo ay matuto at pagyamanin ng ating kaalaman, lalo na sa asignaturang Filipino. Ngunit bago tayo magsimula sa ating aralin, kung may mga katanungan, ay maaari ninyong isend ang inyong mga tanong sa numero 0912-243-7344. Uulitin ko ang numero 0912-243-7344 at sisikapin nating sagutan bago matapos ang talakayan. Sakaling hindi ito masagot, huwag mag-alala. Handa itong sagutin ni Teacher Madel, mapa offline. Tara na, pwesto na sa inyong pinakakomportableng upuan. Alam kong hawak na ninyo ang inyong mga module, maging ang inyong mga learning activity sheets. Ngunit syempre, huwag nating kalimutan ang ating nakaraang pinag-aralan. At ito ay ang sarswela. Ang sarswela ay isang anyo ng pagtatanghal na dulaan na may pag-awit at pagsayaw na hinango sa opera ng Italia. Ito ay itinatanghal sa entablado sa pamamagitan ng patula, pasalita, o maging pakantang dialogo. Sa pamamagitan ng sarswela, napayayaman natin ang ating mga galing at husay na walang kapantay. Kung ang pag-uusapan ay talinong taglay na talagang tayong mga Filipino sa ating dugoy nananalaytay. Bilang panimula, balikan natin ang mga salita o mga pangungusap na may malalim na pahayag na hinango mula sa akdang walang sugat na tinalakay noong nakaraan ng ating guro na si Ginang Rachel Balot. Atin muling balikan ang mga linyang tumatak sa ating isipan at muling alamin ang kahulugan nito batay sa inyong pagkaunawa. Para sa ating unang pangungusap. O mundong sinungaling,
Sa bawat sandaling ligaya na tinatamo ng dibdib, ay tinutugunan kapag daka ng matinding dusa. Na ang ibig sabihin ay, sinungaling ang mundo, pagkat bawat nangyayari sa buhay ng tao ay pawang palabas lamang. Para naman sa ikalawang pangungusap, ang tuwang idinulot ng mundo sa amin ay matutulad sa bango ng bulaklak na sa sandaling oras kusang lumilipas. Na ang ibig sabihin ay, kung dumarating ang tagumpay sa buhay, asahan mong kusa rin itong mawawala. Inaasahan kong may hawig ang inyong mga sagot sa inyong narinig na kahulugan ng mga pangungusap. At para sa hapong ito, at upang lalong madagdagan ang ating kasanayan sa pagpapakahulugan, ang paksa natin ngayon ay tungkol sa dalawa pang paraan ng pagbibigay kahulugan sa isang salita. Handa na ba kayo? Ito ay walang iba kung hindi ang konotatibo at denotatibo. Ang kahulugan ng konotatibo ay tumutukoy sa iba pang kahulugan na ikinakabit sa isang salita, depende sa intensyon o agenda ng nagsasalita o ng sumusulat. O sa madaling sabi, ito po yung iba pa nating pagpapakahulugan sa isang salita. Ang konotatibo rin ay maaaring mag-iba-iba ayon sa saloobin, karanasan, at sitwasyon ng isang tao. Ito rin ay maaaring nagtataglay ng mga pahiwatig na emosyonal o pansaloobin ang mga salita. Habang ang denotatibo ay ang literal na kahulugan ng isang salita na matatagpuan sa diksyonaryo. Sa madaling sabi mga anak, mga kapantas, ang denotatibo ay ang totoong kahulugan ng salita. Ang denotatibo ay nagbibigay ng tiyak na kahulugan at ito ay ginagamit sa karaniwan at simpleng paraan. Tara at magbigay tayo ng mga halimbawa ng denotatibo at konotatibo. Ang unang salita ay ang salitang nilangaw. Nakakakita tayo madalas ng mga langaw, hindi ba mga kapantas? Ang denotasyon na kahulugan ng langaw ay literal na may umaaligid na langaw sa sinasabing bagay, tao, pagkain, o maging lugar. Magbigay tayo ng halimbawang pangungusap. Nilangaw na ang pagkain sa mesa. Ayaw nyo pang kainin. Mga madalas na litanya ni nanay sa tuwing hindi natin pansin ang ating pagkain na nakahapag sa ating hapagkainan. Dumako naman tayo sa konotasyon na pagpapakahulugan ng salitang nilangaw. Ang kahulugan nito ay hindi masyadong pinuntahan. Magbigay tayo ng mga halimbawang pangungusap. Nilangaw ang palabas dahil nanunood ang mga tao ngayon ng pageant sa kani-kanilang bahay. Ibig sabihin nito mga anak, hindi nila pinanood yung nasabing palabas, kaya ito ay nangangahulugang nilangaw. Dumako naman tayo sa ikalawang halimbawa. Kung kanina, langaw o nilangaw ang ating halimbawa, ngayon naman, dinaga. Hindi naman ako mahilig sa mga insekto, no? Okay. Ang denotasyon ng kahulugang nilangaw ay pinagpiestahan ng daga ang isang bagay o pagkain. Ibig sabihin, literal na may daga doon sa mismong bagay, pagkain, o maging doon sa mismong lugar na tinutukoy. Halimbawang pangungusap. Dinaga ang likuran ng bahay dahil maraming basura doon.
Ibig sabihin, maraming basura kaya dinaga ang likuran ng bahay. Literal ang kahulugan. Tumako naman tayo sa konotasyon na kahulugan ng salitang dinaga. Ito ay magpapakahulugang natakot o pinangunahan ng takot. Halimbawang pangungusap. Dinaga akong magsabi sa kanya ng totoo kong nararamdaman eh. Parang natutorpe baga. Ngayon naman, subukan pa nating palawakin ang ating kasanayan sa pagpapakahulugan sa pamamagitan ng pagbibigay pa ng kasing kahulugan ng mga salita at maging ng kasalungat nito o ng kanyang kabaliktarang kahulugan. Sa pangungusap na, nilangaw ang palabas dahil ang mga tao ngayon ay nanunood ng pageant sa kani-kanilang bahay. Ang salitang nilangaw ay may konotasyon na hindi ito masyadong pinuntahan na natutuhan natin kanina. Ngayon naman, bigyan natin ito mga anak ng isa pang pagpapakahulugan kung paano ito ginamit sa pangungusap. Tama! Ito ay maaari ding magpakahulugan na hindi ito tinangkilik ng mga manunood. Ngayon naman, ibigay naman natin ang kasalungat ng salitang nilangaw. Magaling! Ang kasalungat naman ng salitang nilangaw o ang kabaliktaran nitong kahulugan ay tinangkilik ito ng mga manunood. Sa ikalawang pangungusap na, dinaga akong magsabi sa kanya ng totoo kong nararamdaman, na kung saan ang salitang dinaga ay may konotasyon na natakot o pinangunahan ng takot, ito ay maaaring magpakahulugan din na tama ang husay, mga kapantas! Naduwag ang kasing kahulugan ng salitang dinaga. Ngayon naman, magbigay naman tayo ng kasalungat ng salitang dinaga batay sa pagkakagamit nito sa pangungusap. Ang husay, mga kapantas! Ang kasalungat ng salitang dinaga ay may lakas ng loob o matapang na magsabi. Kumbaga, hindi siya natakot na ipahayag niya kung ano ang kanyang nararamdaman sa kanyang taong hinahangaan. Malinaw na ba sa atin, mga kapantas? Naway naging malinaw sa atin ang dalawang paraan na ating natutuhan na pagbibigay kahulugan o pagpapakahulugan. Kanina ay ang konotatibo at ang denotatibo. Natutuhan din natin ang pagbibigay ng isa pang kahulugan nito. At panghuli ay natutuhan natin, mga anak, ang pagbibigay kasalungat na kasing kahulugan. So, umaasa ako ngayon, mga ginigiliw na mga kapantas, na nadagdagan na ang ating kasanayan sa pagpapakahulugan. Ngayon naman, inaanyayahan ang lahat na magsihanda. Ilabas ang ating mga kwaderno o ang ating mga learning activity sheets at subukan nating sagutan ang mga sumusunod na katanungan. Para sa ating maikling pagsusulit, narito ang ating panuto. Isulat ang letrang K kung ang pahayag ay nagpapakita ng konotatibong pagpapakahulugan at di naman kung ito ay nagpapakita ng denotatibong pagpapakahulugan. Uulitin natin, mga kapantas, mga mag-aaral, ang ating panuto upang ito ay maging malinaw.
Isulat ang letrang K kung ang pahayag ay nagpapakita ng konotatibong pagpapakahulugan at di naman kung ito ay nagpapakita ng denotatibong pagpapakahulugan. Handa na ba? Simulan na natin. Para sa unang bilang, titik E. Binanlawan ng sermon ng kanyang tatay si Hans dahil sa madalas na pagpupuyat nito. Ang salitang binibigyan ng kahulugan ay binanlawan. Binanlawan ng sermon ng kanyang tatay si Hans dahil sa madalas na pagpupuyat nito. Ang salitang binigyan ng kahulugan ay binanlawan. Para naman sa unang bilang, titik B. Binanlawan niya ang panyo dahil ito ay napuno ng kanyang pawis at alikabok. Uulitin ko, para sa unang bilang, titik B. Binanlawan niya ang panyo dahil ito ay napuno ng kanyang pawis at alikabok. Para sa ikalawang bilang, dumako naman tayo sa ikalawang bilang. Hinga-hinga dyan, mga kapantas. Mabilis na natunaw ang kandila na kanyang sinindihan. Ang salitang binibigyang kahulugan natin ay natunaw. Para sa ikalawang bilang, letrang A, mabilis na natunaw ang kandila na kanyang sinindihan. Ang salitang binibigyang kahulugan ay natunaw. Para sa ikalawang bilang, titik B, natunaw siya sa kahihiyan nang siya ay madapa. Ulitin ko, para sa ikalawang bilang, titik B, natunaw siya sa kahihiyan nang siya ay madapa. Dumako tayo ngayon sa ikatlong bilang, titik A. Dinadaga ang dibdib ni Hans sa tuwing nakikita niya ang crush. Ang salitang binibigyang kahulugan ay dinadaga. Uulitin ko, para sa ikatlong bilang, titik A, dinadaga ang dibdib ni Hans sa tuwing nakikita niya ang crush. Ang salitang binibigyang kahulugan ay dinadaga. Para sa ikatlong bilang, titik B. Dinadaga ang palay, kaya kailangan nating mahuli ang mga ito. Uulitin ko, para sa ikatlong bilang, titik B, dinadaga ang palay, kaya kailangan nating mahuli ang mga ito. Para sa ikaapat na bilang, titik A. Lumalambot ang puso niya sa tuwing nakakakita ng mga matatandang namamalimos sa lansangan. Ang salitang binibigyang kahulugan ay lumalambot. Ulitin natin, para sa ikaapat na bilang, letrang A, lumalambot ang puso niya sa tuwing nakakakita ng mga matatandang namamalibong sa lansangan. Ang salitang binibigyang kahulugan ay lumalambot. Para naman sa ikaapat na bilang, letrang B, lumalambot ang hawakan ng sandok dahil manipis lamang ang material na ginamit dito. Para sa ikaapat na bilang, titik B, lumalambot ang hawakan ng sandok dahil manipis lamang ang material na ginamit dito. Para sa ikalimang bilang, panghuling bilang na ito, mga kapantas, para sa ikalimang bilang, titik A. Inaahas ang bahay ni Mang Berto pagkat
pugad ng mga ito ang ilalim nito. Ang salitang binibigyan ng kahulugan ay inaahas. Uulitin ko, para sa ikalimang bilang, titik A, inaahas ang bahay ni Mang Berto pagkat pugad ng mga ito ang ilalim nito. Ang salitang binibigyan natin ng kahulugan, mga kapantas, ay inaahas. Para sa panghuling bilang, ikalimang bilang, titik B, inaahas ni Cora ang kanyang kaibigan. Uulitin ko, inaahas ni Cora ang kanyang kaibigan. Handa na ba kayong malaman kung tama o mali ang inyong mga naging kasagutan, mga kapantas? Alam ko, excited na ang lahat. Tukuyin natin ngayon kung tama ba o mali ang ating mga naging kasagutan. Para sa unang bilang, letrang A. Ang tamang sagot ay K o konotatibo sapagkat sa pangungusap na binanlawan ng sermon ng kanyang tatay si Hans dahil sa madalas na pagpupuyat nito, ang nais ipakahulugan ng salitang binanlawan sa unang pangungusap ay pinagsabihan. Para naman sa titik B, ang tamang sagot ay D o denotasyon, sapagkat sa pangungusap na binanlawan niya ang panyo dahil ito ay napuno ng kanyang pawis at alikabok. Ang nais ipakahulugan ng salitang binanlawan dito ay hinugasan ng tubig. Dumako naman tayo sa ikalawang bilang, letrang A. Ang tamang sagot ay, ano kaya mga kapantas? D o denotasyon, tama! Sapagkat sa pangungusap na mabilis na natunaw ang kandila na kanyang sinindihan, ang ibig ipakahulugan ng salitang natunaw dito ay nalusaw. Samantalang, sa titik B naman, ang tamang sagot naman ay K o konotasyon, sapagkat sa pangungusap na natunaw siya sa kahihiyan nang siya ay madapa, ang nais ipakahulugan ng salitang natunaw dito ay napahiya. Para naman sa ikatlong bilang, titik A. Ang tamang sagot ay mahusay, K o konotasyon, sapagkat sa pangungusap na dinadaga ang dibdib ni Hans sa tuwing nakikita niya ang crush, ang ibig sabihin ng salitang dinadaga dito ay kinakabahan. Sa titik B naman, ang sagot ay D o denotasyon, sapagkat sa pangungusap na dinadaga ang palay kaya kailangan nating mahuli ang mga ito, ang ibig sabihin ng dinadaga dito ay literal na kinakain ng daga ang mga palay. Dumako tayo sa ikaapat na bilang, letrang A. Ang tamang sagot dito ay K o konotasyon, sapagkat sa pangungusap na lumalambot ang puso niya sa tuwing nakakakita ng mga matatandang namamalimos sa lansangan, ang ibig ipakahulugan ng lumalambot dito ay bumabait. Samantala, sa titik B naman, ang tamang sagot dito ay D o denotasyon, sapagkat sa pangungusap na lumalambot ang hawakan ng sandok dahil manipis lamang ang material na ginamit dito, ang ibig ipakahulugan ng salitang lumalambot dito ay literal na nagiging mahina o nagiging marupok ang sandok. Para naman sa ikalimang bilang, titik A. Ang tamang sagot ay D o denotasyon, sapagkat sa pangungusap na inaahas ang bahay ni Mang Berto pagkat pugad ng mga ito ang ilalim nito,
Ang ibig sabihin ng inaahas dito ay pinananahanan o tinitirahan ng ahas ang bahay ni Mang Berto. Samantalang, sa titik B naman, ang tamang sagot ay K o konotatibo, sapagkat sa pangungusap na inaahas ni Cora ang kanyang kaibigan, ang ibig sabihin ng inaahas dito ay tinatraidor. So, isandang inyong mga sagot sa ating Google Classroom, mga kapantas, upang kayo ay ma-update sa inyong naisagawang pagsasanay. Kung may mga karagdagang mga tanong, inuulit ko, maaari kayong mag-text sa numerong 0912-243-7344. Inaasahan na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Ako ay si Ginang Madel Supa ng inyong guro sa Filipino 8. Laging tandaan, mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli! Kumusta ginigiliw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC. 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslob, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do.
And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng matagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, ika-9 na baitang, Ginang Alalin Cabintos Antonio. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na napatutunayan na sa pamamagitan ng paggawa nakapagpapamalas ang tao ng pagpapahalaga na makatutulong upang patuloy na mayangat bunga ng kanyang paglilingkod ang antas kultural at moral ng lipunan at makamit niya ang kaganapan ng kanyang pagkatao. Mga giliw kong tagapakinig, handa na ba kayo na matutunan ang ating aralin sa mga oras na ito? Kung gayon, maaari ninyong buklatin ang inyong ikalawang markahan, Module 3, ang paggawa bilang paglilingkod at pagtaguyod sa dignidad ng tao, sa edukasyon sa pagpapakatao. Sa ika-9 na baitang, pakihanda na rin ang inyong ballpen at sulatang papel upang maitala ninyo ang mga mahahalagang impormasyon na aking mababanggit. Sabi nga ni Jim Rohn sa kanyang quote, "Be a collector of ideas. Make a journal. If you hear good idea, capture it. Write it down. Don't trust your memory." Ang ating paksang aralin ay patungkol sa obheto at subheto ng paggawa. Bago natin simulan ang paglalakbay sa bagong aralin, magbalik-aral muna tayo sa ating nakarang paksa. Natatandaan pa ba ninyo? Napag-aralan natin noong nakaraang episode ang mga layunin ng paggawa. Una, ang tao ay gumagawa upang kitain ang salapi na kanyang kailangan upang matugunan ang kanyang pangangailangan.
Pangalawa, makapag-ambag sa patuloy na pag-angat at pagbabago ng teknolohiya. Pangatlo, may angat ang kultura at moral ng lipunan. Pang-apat, may kakayahan din ang tao na gamitin ang paggawa sa pagtulong. At ang panglima, ang paggawa ay nagbibigay ng dahilan sa pag-iral ng tao. Ngayon, ay handa na tayo para sa ating panibagong aralin. Game na ba kayo? Kung kailangan ninyong magbanyo, gawin nyo na yan ngayon deal dahil ilang saglit lamang ay ituturo ko sa inyo ang ating bagong leksyon. Bago tayo magsimula sa ating paksa, ay sagutin muna natin ang tuklasin gawain pangalawa sa pahina 5 ng inyong module. Ihanda na rin ang inyong ballpen at sulatang papel. Panuto, basahin at unawain ang talata tungkol sa mga makabagong bayani, ang mga frontliners, at sagutin ang mga gabay na tanong pagkatapos. Sa sinagutang gawain, paano na ipapamalas ng mga frontliners ang mga pagpapahalaga sa paggawa at paglilingkod sa kapwa at lipunan? Naipapamalas nila ang pagpapahalaga sa kanilang paggawa at paglilingkod sa kapwa at lipunan dahil sila ay may kakayahan na gamitin ang paggawa sa pagtulong sa mga taong nangangailangan. Nagpapamalas din sila ng mga kabayanihan tulad ng patuloy na paglutas sa ating kalusugan, lalo na sa ngayon sa dulot ng COVID-19 pandemic. Ano ang nagpapatatag sa mga frontliners upang ipagpatuloy ang pagtupad sa kanilang tungkulin? Naiangat ba ng mga pagpapahalagang ito ang kaganapan ng kanilang pagkatao? Ang mga frontliners, tulad ng mga doktor, nurse, sundalo, pulis at iba pang propesyon o hanap buhay sa panahong kasalukuyan ay napagtatagumpayan nila ng mahusay ang kanilang mga tungkulin na makakatulong sa kanilang kapwa. Dahil sa busilak na pagmamahal sa serbisyo at pagsasakripisyo, hindi kayang higitan ng kahit sino man. Matiyak lamang nila na ligtas ang bawat Pilipino. Ganon din ang mga frontliners na nasa iba't ibang panig ng mundo. Lumalaban sila sa sariling pangamba at pangungulila sa sariling pamilya. Mahal kong tagapakinig, lalong-lalo na kayo mag-aaral sa edukasyon sa pagpapakatao, masasabi ko na ang buhay ng ating mga frontliners ay may halintulad sa isang kanta. May pamagat na pananagutan. Inawit ang kantang ito nila Ginoong Gary Valenciano at Jamie Rivera. Narinig nyo na ba ito? Marahil yung iba ay hindi pa. Gusto nyo bang marinig ang kantang ito? Okay. Hindi man ganun kaganda ang boses ko, ang mahalaga ay mahihatid ko ang mensahe nito. O eto na mga anak, kinig na! Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang.
Walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipo ng Diyos na kapiling niya. Sa ating pagmamahalan at paglilingkod sa kanino man, tayo ay nagdadala ng balita ng kaligtasan. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipo ng Diyos na kapiling niya. Ano ang mensahe ng kanta? Simple lang. Tayong lahat ay tao na nilikha ng Diyos upang maglingkod sa kapwa. Magmahalan sa isa't isa, katulad ng pagmamahal ng Diyos sa atin. Nauunawaan niyo ba, mga giliw kong tagapakinig? Ngayon, bilang pasimula sa ating paglalakbay tungo sa karunungan, nais kong hawakan ninyo ng mabuti ang inyong module at buksan ito sa pahina 7 upang ating pag-aralan ang subheto at obheto ng paggawa o the subject and goal of labor. Ano ang obheto ng paggawa? Una, ang obheto ng paggawa ay ang kalipunan ng mga gawain, resources, instrumento, at teknolohiya. Ikalawa, nilikha ang teknolohiya upang maging perpekto ang gawain ng tao. Ito rin ang dahilan kung bakit patuloy ang tao sa paglikha ng teknolohiya na patuloy na makatutulong upang maging mas madali ang paggawa ng tao. Ang teknolohiya ay katulong ng tao. Ngunit dahil din sa mga pangyayaring ito, unti-unting nagiging kaaway ng tao ang teknolohiya. Nawawalan na ng malawak na kontribusyon ang tao sa paggawa. Hindi na niya nararamdaman ang kasiyaan at hindi na nahahasa ang kanyang pagiging malikhain. Dahil inako na ng makina ang bahaging dapat gampanan ng tao. Hindi na nakikilala ang kanyang pagkamalikhain at malalim na pananagutan. Mahalaga ito upang patuloy na mararamdaman ng tao ang kanyang halaga sa proseso ng paggawa. Ang pagdami ng mga teknolohiya sa paggawa ang siyang umaagaw sa tao sa kanyang trabaho. Lumalabas na ang tao nagiging alipin sa teknolohiya. Tunay ng pag-unlad ng teknolohiya ang isa sa palatandaan ng pag-unlad ng ekonomiya ng isang bansa. Ngunit, unti-unti nang nailalayo sa tao ang kanyang tunay na esensya sa mundo. Ang paggawa ng daan tungo sa pagbuo ng tao ng kanyang pagkakakilanlan at kakayahan. Pagkamit ng kaganapang pansarili at
pagtulong sa kapwa upang makamit ang kanyang kaganapan. Mga giliw kong tagapakinig, upang inyong maunawaan ang konsepto ng obheto ng paggawa, meron akong ipapakita sa inyo ng mga larawan. Una, ang kalipunan ng mga gawain. Ano ang makikita sa larawan? Mga kalipunan ng mga gawain. Ano ang ibig sabihin ng kalipunan ng mga gawain? Ito ay tumutukoy sa proseso at resulta ng gawain. Paano? Unang halimbawa, ang pagtuturo ng guro sa kanyang mga mag-aaral. Ano ang magiging resulta ng gawain ito? Ang mga mag-aaral ay natututo sa iba't ibang kasanayan, karunungan, at magandang asal. Pangalawa, ang magandang trato ng amo o boss sa kanyang mga manggagawa. Nagkakaroon ng magandang samahan ang bawat isa. Nagkakaroon din ng tiwala at respeto sa kanilang relasyon. Nagiging produktibo ang kanilang trabaho. Pangatlo, ang pagtatayo ng iba't ibang organisasyon o ahensya ng ating pamahalaan tulad ng sa Department of Labor and Employment or DOLE. Ito ang tumutugon sa mga suliranin ng mga manggagawang Pilipino tulad ng mga trabaho na pwede nilang pagkakitaan o pangkabuhayan at ang pagpapanatili ng tao sa inang kalikasan. Dagdagan pa natin ang ating mga kaalaman tungkol sa obheto ng paggawa, ang teknolohiya. Ang teknolohiya ay ang pagsulong at paglalapat ng mga kasangkapan, makina, kagamitan at proseso upang tumulong sa paglutas ng mga suliranin ng tao. Isa na rin rito ang suliraning pangkalusugan dulot ng COVID-19. Maaari ring suliranin sa ating pang-agrikultura, kaya may mga bagong proseso at instrumento na ginawa ang tao para sa mga suliraning ito. Gayon din sa ating kinakaharap na new normal sa edukasyon. Patuloy ang paglikha ng ating ahensya, ang ating kagawaran ng edukasyon ng mga estratehiya na paghahatid ng serbisyong kailangan ng ating mga mag-aaral para sa kanilang pag-aaral at pagkatuto. Tulad ngayon dito sa ating probinsya ng Tarlac, meron na tayong radio-based instruction or RBI na gagamitin ng inyong mga guro sa pagtuturo gamit ang radyo at telebisyon. Dumako naman tayo sa subheto ng paggawa. Ang subheto ay ang tao mismo. Bakit? Una, siya ang may kakayahan na gumawa ng iba't ibang kilos gamit ang obheto ng paggawa upang makalikha ng produkto na siyang magbibigay sa kanyang kaganapan bilang mabuting tao at makamit ang tunay na kaligayahan. Pangalawa, hindi maaaring ituring ang tao bilang kasangkapan na kinakailangan para mapagyaman ang paggawa. Bagkus, kailangan niya upang makamit niya ang kanyang kaganapan. Pangatlo, ang tunay na halaga ng tao ay nakabatay sa kung paano niya pinagsisikapang hubugin ang mabuting pagkatao niya. Ikaapat, ang dignidad na dumadaloy sa paggawa
ay nakikita sa taong gumagawa nito. Panglima, mas kailangan manaig ang subheto kaysa obheto ng paggawa. Upang ganap na manuan ang konseptong ito, may mga larawan akong inihanda para sa inyo. Sabi nga nila, action speaks louder than words. Anong uri ng paggawa ng tao ang nakita sa ating larawan? Ito ay nagpapahiwatig ng pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Naiintindihan ba ninyo ang subheto ng paggawa? May katanungan ba kayo, mga gili kong tagapakinig? Kung wala, ating ilahat ang ating aralin sa araw na ito. Ang konseptong dapat ninyong malimi. Una, ang paggawa ay para sa tao at ang tao ay para sa paggawa. Pangalawa, tayo ay may mas kakayahan na umunawa at gumawa ng katangi-tanging gawain. Pangatlo, ang tao hindi dapat magpasailalim sa paggawa dahil sino mang magturing sa tao bilang kasangkapan ay sumisira sa esensya ng paggawa. Ikaapat, ang tunay na halaga ng tao ay nakababatay sa kung paano niya pinagsumikapang hubugin ang mabuting pagkatao niya. Ikalima, ang dignidad na dumadaloy sa paggawa ay nakikita sa taong gumagawa nito. At ang huli, mas kailangan manaig ang subheto kaysa obheto ng paggawa. May katanungan ba kayo? Mabuti naman kung ganon. Sa ating susunod na aralin, pag-aaralan natin ang panglipunang dimension ng paggawa at kung paano gumawa ng isang synthesis tungkol sa kabutihan na naidudulot ng paggawa gamit ang internet sa mga manggagawang kumakatawan sa mga nangangailangan or marginalized na nasa iba't ibang karera o trabahong teknikal, bukasyonal. Bago tayo magpatuloy, meron ba kayong katanungan? Kung meron kayong gustong linawin sa ating paksang aralin, maaari ninyong isulat ito sa chat box ng ating DCTC FB Live Simulcast at sasagutin kayo ng mga guro sa edukasyon sa pagpapakatao ikasyam na baitang. Wala na ba kayong katanungan? Mahusay! Ngayon, kuhanin niya ang iyong ballpen at sagutang papel para sa ating maikling pagsusulit. Huwag kayong mag-alala, kayang-kaya ninyo itong sagutan. Huwag kakalimutang isulat ang inyong pangalan, baitang at petsa. Ngayon ay 8 ng Pebrero, 2021. Handa na ba kayo? Buksan nyo ang inyong module sa pahina 11 to 13 at gawin ang nasa tayahin. Ito ang panuto. Basahin at unawain ang bawat pangungusap. Piliin ang pinakaangkop na sagot at isulat ang titik sa inyong sagutang papel. Ito ang mga katanungan sa ating pagsusulit. Una, ang paggawa ay para sa tao at ang tao ay para sa paggawa. Ito ay nangangahulugang A. Hindi kasangkapan ng tao na kailangan para mapagyaman ang paggawa, bagkus kailangan niyang paggawa upang makamit niya ang kanyang kaganapan. B. Hindi kasangkapan ng tao na kailangan para mapagyaman ang paggawa, bagkus ang tao ang kailangan upang mapagyaman ang mga kasangkapan na kinakailangan ng paggawa.
Ang tao ang gagamit ng lahat ng manilikha, bunga ng paggawa at hindi nararapat niyaasa lamang ng tao ang kanyang pag-iiral sa mga produktong nilikha para sa kanyang kapwa. Tapos na ang ating pagsusulit. Sana nasagot ninyo ng tama ang 5 katanungan. Paalala, maaari ninyong kunan ng larawan ang inyong sinagutang papel gamit ang inyong cellphone. Panalangin ko na sa anumang konseptong inyong natutunan sa araw na ito ay inyong may sabuhay araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa Edukasyon sa Pagpapakatao, Ginang Alalin Cabintos Antonio. Nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng pagkakataon at panahon. Hanggang sa muli! Kumusta ginigiliw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Sa pagnanais na mapigilan ang ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na
Yan ang yo-yo. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Good afternoon, grade 9 students. It's another day to learn more. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Channel 26. Simulcast over DZTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am glad that you can join our broadcast this afternoon. I am Teacher Peter Beltran, your grade 9 science teacher for today. And believing that in science, sharing knowledge is caring. I hope you are in good condition today. Before we start, please find a comfortable area in your house so that you can hear and view our broadcast properly and be ready as we discover more about the world of chemistry. If you need to take some time to refresh yourselves, please do so because in a couple of minutes, we will now begin our new lesson for today. Can I ask that you can get your self-learning module, pen, and paper? Are you now excited to learn? Then let's begin. Before we start our new lesson, let us have first a review of the previous topic. These are my questions for you. Can you once again define hydrocarbons? As you see, hydrocarbon is any of a class of organic chemical compounds composed only of the elements carbon and hydrogen. How about you give some of their uses? Well, the most important use of hydrocarbon is for fuel, gasoline, natural gas, fuel oil, diesel fuel, jet fuel, coal, kerosene, and propane. All of this provides energy quickly and is moderately reliable for all machines that we use every day. I am very confident that you remembered all your lessons about hydrocarbons. Are you now ready for today's lesson? Then let's start. For today's lesson, we will discover more about organic chemistry, particularly organic compounds and their uses. Inferring from what you have learned on your previous lesson, let us go a bit deeper about organic compounds. Organic compounds have lower melting points and boiling points due to its weaker bonds. But what kind of bond does organic compound has? If your answer is covalent bond, you're correct. How do we define this covalent bond? We say it is a covalent bond when it involves the sharing of electron pairs between atoms and also the stable balance of attractive and repulsive forces between atoms. When they share electrons, it is known as covalent bonding. Let's jumpstart this lesson by utilizing your creative imagination. Since we are having community quarantine
and I'm sure that you are longing to go out and travel, I want you to relax your mind while experiencing the journey of wandering to the wonderful places of the Philippine Island. See the richness and beauty of our country as we tour around its beautiful landmarks and coastal areas, greeted with a genuine smile of hospitable people of Luzon, Visayas, and Mindanao. To get there, I'll be your personal driver and tour guide, and you can choose whatever type of vehicle you want to ride in. The only requirement is that you have to know the essential material needed for the vehicle to fully operate. In every place that you will visit, there's a free meal of your choice. May it be breakfast, lunch, or dinner, with side dishes and desserts. It's all free. The only requirement is that you need to know the essential material to cook these foods. Did you enjoy our tour? Well, let's hope that this pandemic ends so that we can truly visit those beautiful places in our country. Now, back to our lesson. Can you guess what are these essential materials that you need to fully operate the vehicle and cook foods? To give you a hint, let's find that out by doing some activity. I'll begin to give you a riddle. Riddle in Tagalog means bugtong. I'll read the riddle twice and try guessing the answer, okay? First riddle. I am a state of matter, and to feel me is only what matters. I am sometimes invisible, but it doesn't mean that I am not credible. Using me for your convenience is getting your work done with confidence. What am I? Let me repeat the riddle for you once more. I am a state of matter, and to feel me is only what matters. I am sometimes invisible, but it doesn't mean that I am not credible. Using me for your convenience is getting your work done with a confidence. What am I? The answer for that riddle is gas. If you got that, tap your shoulder for a job well done. At this point, you already know the focus of our lesson for today. It's all about the examples of organic hydrocarbons, primarily the alkane gas, and later you may guess the second one. First, let us talk about hydrocarbons. Can you define in simplest manner what are hydrocarbons? Well, hydrocarbons are organic chemical compounds composed exclusively of hydrogen and carbon atoms. As an additional information, hydrocarbons are naturally occurring compounds and form the basis of crude oil, natural gas, coal, and other important energy sources. Why don't we define and enumerate the types of alkane gas to better understand it? When we say alkanes, these are compounds that consist entirely of atoms of carbon and hydrogen, bonded to one another by carbon-carbon, carbon-hydrogen single bonds. Alkanes are also saturated hydrocarbons and the least reactive hydrocarbon species containing only carbons and hydrogens. Examples of these are methane, ethane, propane, butane, pentane, hexane, heptane, octane, and decane. Knowing the property of alkane gas, we can easily determine why it is used as fuel. Do you agree with me? If so, then let us clarify the reason why it is used as fuel for machines. The main reason is because
There is an evolution of large amount of heat during combustion, conduction, neutralization, and absorption. Here, the purpose is to obtain as much heat as possible from given mass of the fuel. Besides that, you may take note that some alkanes are used as solvent, lubricant, and wax as long as they are in solid forms. But what do you think would happen if one hydrogen atom of alkane is replaced by an organic group hydroxide? To know that, let us answer another riddle. Are you ready to hear it? Then listen carefully. In liquid state, I easily evaporate. Cleaning you was part of my daily task, but it's only when you ask. I am very important nowadays, so don't forget to bring me and never make haste. What am I? Let me again repeat the riddle once more. In liquid state, I easily evaporate. Cleaning you was part of my daily task, but it's only when you ask. I am very important nowadays, so don't forget to bring me and never make haste. What am I? The answer for the second riddle is alcohol. Clap high if you got that right. When we speak of alcohols, I am quite sure what comes into your mind, and that is we use this to kill certain germs and viruses on our hands and other body parts. Also, it is an ingredient found on beverages such as wines, beers, and other hard drinks. Be warned, by the way, that minors like you aren't allowed to consume these products because of the side effects it brings on our body. What do you think the kind of alcohol people consume? Well, it's ethanol. The most familiar ethanol or the most familiar alcohol you can find on beverages and the only alcohol that humans can safely drink. We use the other types of alcohol for cleaning and manufacturing. For example, methanol or methylated alcohol is a component in fuel for cars and boats. Its characteristics are colorless, light, volatile, flammable, and has low freezing point. It's also used to manufacture antifreeze, paint remover, windshield wiper fluid, and many other products. The third type is isopropanol or isopropyl alcohol. It is the chemical name for rubbing alcohol. We use this for cleaning and disinfecting. Both methanol and isopropanol are poisonous to humans because our bodies metabolize them as toxic substances, which causes liver failure. Drinking even a small amount of methanol or rubbing alcohol can be fatal. What happens when these three alcohol got mixed up? Ethanol mixed with methanol produces a methylated spirit, which is a poisonous substance that is unfit for human consumption. Methylated spirit is a combustible material, that is why it can be used as fuel in lamps and stoves, especially those made for camping. Have you tried one? The methylated spirit substance is also used to remove ink from a non-porous surface, like removing permanent ink or marks from various kinds of surfaces such as metals and plastics. Methylated spirit as fuel burns cleanly to form carbon dioxide and water compared to alkanes, so it does not contribute to air pollution. Isn't that great to hear? That is why some manufacturers mix ethanol with gasoline to produce gasohol, which is about 10 to 20% ethanol that when it is used as fuel, it reduces our reliance on natural fuels like petrol. You may take for granted the power of alcohol, especially ethanol, but as you may have noticed, you are using it every day. Mixing ethanol to other substances
produces organic solvent that is beneficial to us humans. Organic compounds that are not soluble in water may easily dissolve using a right amount of ethanol. Some examples of these are in cosmetics, disinfectants, and toiletry products. Now that you have learned some forms of hydrocarbon and their uses, let me check if you really understood our lesson by answering a few questions about today's broadcast. You may stretch up a little bit to get that wonderful brains of yours to work one more time. Come on, try to stretch up your legs, your shoulders, and your arms. Are you ready? Are you sure? Then let's begin. In this activity, kindly listen attentively and determine whether the given household products belongs to alkane group or alcohol group. You may write alkane if the product is used as fuel and write alcohol if the product contains it. Are you ready to start? Then let's do it. Number 1, hand sanitizer. Number 2, petroleum jelly. Number 3, mouthwash. Number 4, aerosol cleaners. Number 5, facial toner. Number 6, lubricating oil for motors. Number 7, perfume. Number 8, fluid of cigarette lighters. Number 9, LPG or liquefied petroleum gas. And number 10, bug sprays. Did you get all of that? Would you like to repeat it one more time? Okay. Number 1, hand sanitizer. Number 2, petroleum jelly. Number 3, mouthwash. Number 4, aerosol cleaners. Number 5, facial toner. Number 6, lubricating oil for motors. Number 7, perfume. Number 8, fluid of cigarette lighters. Number 9, LPG or liquefied petroleum gas. And number 10, bug sprays. I hope you get that all. Thank you. Let us check if you got all the correct answers from our quiz. I hope this time you can get all 10 correct answers. These are the correct answers from numbers 1 to 10. Number 1 answer is alcohol. Number 2 answer is alkane. Number 3 answer is alcohol. Number 4 answer is alkane. Number 5 answer is alcohol. Number 6 answer is alkane. Number 7 answer is alcohol. Number 8 answer is alkane. Number 9 answer is alkane. And number 10 answer is alcohol. Did you get all of that? Well, thank you for listening carefully. How many correct answers did you get? I hope you get them all correct. If so, then it seems that you have listened very well to our broadcast this afternoon. Keep it up and always perform better next time. So, let's wrap up today's lesson. You did an amazing job today. Give yourselves a nice tap on your shoulders and a wonderful clap afterwards. Remember that in handling these kinds of products, you should always consider storing it in a tightly closed container and in a cool, dry, well-ventilated area. Due to the chemical's extreme flammability, it must be kept away from all possible ignition sources, including heat, sparks, and flames. I hope you enjoyed learning alkanes and alcohol as an example of hydrocarbons. Learning substantial information
can give you a nice foundation for achieving quality education. But before we end today's broadcast, please get your science notebook and write your assignment for our next lesson, to be broadcast on the same hour on Wednesday. Your first task is to compare and contrast aldehydes and ketones. Your second task is to find the similarity and differences on ethers and esters. Did you get that? Let me repeat it one more time. Your assignment is to compare and contrast aldehydes and ketones. Your second task is to find the similarity and differences on ethers and esters. Carefully check for the spelling, okay? Next broadcast, we will be discovering more examples of these hydrocarbons and also their uses. You can also do an advanced reading about the other examples of hydrocarbons by opening your grade 9 science compendium of notes at page number 67 to page number 69. Since we still have time, I have some interesting trivia for you about alcohol. Thanks to healthline.com, they provided us some useful idea on how we can use the full potential of alcohols. Here are some tips. Most manufacturers sell rubbing alcohol in different formulation strengths, namely 70 or 90% rubbing alcohol. As a general rule, 70% rubbing alcohol is more friendly for use on your skin. Isn't that right? Well, we have here some tips on how we can fully develop or we can fully utilize the use of alcohol. Number 1 is we can use it as an astringent. How? Here's the explanation. Alcohol is a natural astringent that can help to tighten pores and leave your skin feeling refreshed. Apply after cleansing your skin and before applying moisturizer or sunscreen. Unfortunately, rubbing alcohol can be very drying to your skin, so don't use any on the dry areas. Also, applying it after shaving or to open acne areas can cause a burning sensation. Wow, that's good, right? Next, we can use alcohol as a deodorant. Rubbing alcohol can be a quick helper if you're out of deodorant. You can spray directly on your armpit but avoid after shaving since it can sting. Some people also mix essential oils such as lavender with the alcohol for skin-soothing scent. Third, you may use this to evaporate water from your ears. If ever you've got water in your ears from a pool, mix a solution of 1/2 teaspoon of rubbing alcohol and 1/2 teaspoon white vinegar. Pour or place the solution using a dropper in your ear while your head is tilted to the side. Allow the solution to drain out. Don't apply if you have an ear infection or tear in your eardrums, as the solution could go deeper into your ear. Be very careful. Next, it is used as liniment for muscle aches. Applying a cloth soaked in rubbing alcohol on aching muscles can create a cooling sensation and stimulate blood flow for aching areas. Only apply a small alcohol on the area, and putting alcohol on your entire body could cause harmful neurological effects because your skin can soak it in. Next, alcohols can also be used as shapeable ice packs. Ice packs can become shapeable thanks to rubbing alcohol. To make, combine 1 part of alcohol with 3 parts water in a well-sealed plastic bag, and after that, place it in the freezer. Before using it, wrap a soft cloth around the bag and apply it to any areas that need icing. Next, you can also use alcohol by cleaning your boards.
You'll need at least 90% rubbing alcohol solution to truly remove dry eraser marks. You can put the solution into a spray bottle or some on the washcloth or paper towel to clean the board. Next, you can also use the alcohol for cleaning your makeup brushes. You can harness alcohol's disinfectant properties to clean up your makeup brushes by pouring some rubbing alcohol into a small cup and dip your makeup brush into it, swirling it around for a few seconds and rinsing the brush with lukewarm water and lay flat on a towel to dry. That is very much convenient. Well, I hope you learned a lot today. Just keep on listening to Aral TarlakHenyo para sa school-home integration in the new normal education, hatid ng DEPED Schools Division of Tarlac Province. Once again, this is your anchor teacher for today, Sir Peter Beltran, telling you that the great aim of education is not knowledge, but action. Keep safe, everyone. God bless. Until next time. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, Serving you with the different skills learned and have fun together. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac, Channel 26. Professor on air. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is
my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac, Channel 26. This is my story. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Good day, listeners. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Time check, it is 4 o'clock in the afternoon. This is Teacher Urzel Milet Tamundong, your teacher broadcaster for today's mathematics radio-based lesson. And I will be with you for the next 25 minutes. Get ready to listen and try to be focused and be at its best. Before we begin, find a comfortable place. Have your pen and paper with you and make sure you have your module for Lesson 8. Are you ready now to be with me as we go along the lesson? Let us start. First, let's have some quick review of last week's lesson, which is simplifying radical expressions using laws of radicals. In the previous lesson, you learned how to simplify radical expressions using the laws of radicals. First, removal of perfect nth powers from a radicand. Any radical of order n should be simplified by removing all perfect nth powers from under the radical sign, using the rule nth root of AB is equal to nth root of A multiplied to the nth root of B. Second is the reduction of the index of the radical. We note that the process involves converting to exponential notation and then converting back again to radical expression. Third, the rationalization of the denominator. Fractions may be removed from under the radical sign by rationalizing the denominator. To rationalize the denominator of a radical of order n, multiply the numerator and denominator of the radicand by such a quantity as will make the denominator a perfect nth power, and then remove the denominator from the radical sign. Lastly, rationalization of the denominator in fractions with binomial irrational denominators. In one form of fraction,
The denominator is a binomial, which one term is a square root of a rational number or expression, and the other term is of the same form or is rational. Let's answer some radicals to identify if you still remember what was discussed last time. Please open your module lesson 8 on page 1 and let us look at activity 1. In this activity, you will be able to simplify radical expression using laws of radical. This activity will help you attain mastery of your previous lessons. Question number 1. What is the simplified form of 3 raised to 0, 2 raised to negative 3, multiplied to the quantity of 100x squared raised to 0? Again, what is the simplified form of 3 raised to 0, 2 raised to negative 3, multiplied to the quantity of 100x squared raised to 0? A. 1 over 8. Letter B. 3x squared. Letter C. 2x. And letter D. 1/3. The correct answer is letter 8. 1 over 8. Next question. Simplify the quantity negative 3 raised to 4. Simplify the quantity of negative 3 raised to 4. The choices are letter A, negative 12. Letter B, 1 over 3 raised to 4. Letter C, 81. And letter D, 1 over 81. The answer is letter C, 81. Did you get the same answer? That's good! Question number 3. What is the reduced form of cube root of 8? I repeat, what is the reduced form of cube root of 8? Letter A, 2. Letter B, square root of 2. Letter C, 3. And letter D is cube root of 2. What is your answer? All right. The answer is letter A, 2. Which of the following is not a true characteristic of a radical in simplest form? Which of the following is not a true characteristic of a radical in simplest form? Letter A, no fraction as radicands. Letter B, no radicands with variables. Letter C, no radical appears in the denominator of a fraction. Letter D, no radicand has perfect nth power factors other than 1. You're right. Letter B, no radicands with variables. Now, how did you answer the given activity? Oh, that's nice. What mathematical concepts are important in simplifying radical expressions? Very good. Applying the laws of exponents and radicals will really help you in simplifying radical expressions. Any difficulty? Good job. But for those who are still confused, you may review the previous lesson and answer more activities. As the saying goes, practice makes perfect. Now, let us begin with our new lesson for today. Open your module to page 2. Our topic for today is adding and subtracting radicals. Similar radicals or like radicals are expressions with the same index and radicand, such as square root of 2,
3 square root of 2, and negative 4 square root of 2. The similar radicals does not have the same index and radicands, like square root of 10, cube root of 5, and fourth root of 2. You can combine radicals by adding or subtracting their coefficients and annexing their common radicals. Here are the steps required for adding and subtracting radical expression. Step 1. Simplify each radical if needed. Step 2. To add or subtract radicals, the indices and what is inside the radical, called the radicand, must be exactly the same. If the indices and radicands are the same, then add or subtract the terms in front of each like radical. If the indices or radicands are not the same, then you cannot add or subtract the radicals. Let us look at the first illustrative example. Simplify square root of 98 plus square root of 50 minus square root of 18. Simplify square root of 98 plus square root of 50 minus square root of 18. Step 1. Simplify each radical by factoring the radicands into their prime factored form. Square root of 98 is equal to the square root of 49 multiplied to 2 and will become 7 square root of 2. Square root of 50 is equal to square root of 25 multiplied to 2 and it will be 5 square root of 2. And square root of 18 is equal to square root of 9 times 2 and it will be 3 square root of 2. So our radical expression now is 7 square root of 2 plus 5 square root of 2 minus 3 square root of 2. We will now proceed to step 2. Add or subtract the radicals. Remember that we can only combine like radicals. 7 plus 5 minus 3 is 9. Affixing the common radical, the final answer is 9 square root of 2. Can you follow? I hope so. Let's have the second illustrative example. Simplify 2x cube root of 24x plus 5 cube root of 81x raised to 4. Again, simplify 2x cube root of 24x plus 5 cube root of 81x raised to 4. What is the first step again? Good! Simplify each radical by factoring the radicands into their prime factored form. 2x cube root of 24x is equal to 2x multiplied to the quantity of 3 of cube root of 8 times 3x, and it will become 2x multiplied to the quantity of 2 cube root of 3x. And 5 cube root of 81x raised to 4 is equal to 5 multiplied to the quantity of cube root of 27x cubed times 3x. It will be now 5 multiplied to the quantity of 3x cube root of 3x. Simplifying further, we will now have 4x cube root of 3x plus 15x cube root of 3x. Take a look at their radicand. Are they similar radicals already? Very good. Let us now add the two terms in front of the similar radicals. That is
4x plus 15x is equal to 19x. So for the final answer, affix the common radicals, and that is 19x cube root of 3x. Did you get it? Good job! Example number 3. Simplify 3 square root of 20 minus 6 square root of 125 plus 5 square root of 45. Let's simplify each term. 3 square root of 20 is equal to 3 multiplied to the quantity of 4 times 5, and it will become 3 multiplied to the quantity of 2 square root of 5. 6 square root of 125 is equal to 6 multiplied to the quantity of square root of 25 times 5, and it will be 6 multiplied to the quantity of 5 square root of 5. And 5 square root of 45 is equal to 5 multiplied to the quantity of square root of 9 times 5. It will now be 5 multiplied to the quantity of 3 square root of 5. Simplifying further, our radical expression will now be 6 square root of 5 minus 30 square root of 5 plus 15 square root of 5. Then, 6 minus 30 plus 15 is equal to negative 9. Affixing the common radical, the answer now is negative 9 square root of 5. Are you still with me? Alright, I will give you 5 seconds to stretch out your arms a bit. 5, 4, 3, 2, and 1. Now let's go to example number 4. Simplify 5 square root of 112 plus 4 cube root of 54 plus 9 square root of 252 minus 7 cube root of 16. First step, make sure that each radical are in its simplest form. 5 square root of 112 is equal to 5 multiplied to the quantity of square root of 16 times 7, and it will be 5 multiplied to the quantity of 4 square root of 7. 4 cube root of 54 is equal to 4 multiplied to the cube root of 27 times 2, and it will become 4 multiplied to the quantity of 3 cube root of 2. Now for 9 square root of 252 is equal to 9 multiplied to the quantity of square root of 36 times 7, and it will become 9 multiplied to the quantity of 6 square root of 7. Lastly, 7 cube root of 16 is equal to 7 multiplied to the quantity of cube root of 8 times 2. It will now be 7 multiplied to the quantity of 2 cube root of 2. Then, our radical expression now is 20 square root of 7 plus 12 cube root of 2 plus 54 square root of 7 minus 14 cube root of 2. Combine those with similar radicals, and we will arrive with the answer 74 square root of 7 minus 2 cube root of 2. Note that we can no longer subtract these two because they are the similar radicals.
I know that you are now quite familiar with adding and subtracting radical expressions. So let's have our last example. Simplify 2x squared, square root of 18xy cubed, plus 4y, square root of 8x raised to 5y, minus 3 square root of 75x cubed y squared. As usual, let's do the steps. So, 2x squared, square root of 18x y cubed is equal to 2x squared multiplied to the quantity of square root of 9 times 2x y squared y, and it will become 2x squared multiplied to the quantity of 3y square root of 2xy. For 4y, square root of 8x raised to 5y is equal to 4y multiplied to the quantity of square root of 4 times 2x raised to 4xy. It will now be 4y multiplied to the quantity of 2x squared square root of 2xy. And the last term, 3 square root of 75x cubed y squared is equal to 3 multiplied to the quantity of square root of 25 times 3x squared xy squared. And will now become 3 multiplied to the quantity of 5xy square root of 3x. We now have the radical expression 6x squared y square root of 2xy plus 8x squared y square root of 2xy minus 15xy square root of 3x. Let's now add and subtract the radicals. Remember that we can only combine like radicals. So, the answer is 14x squared y square root of 2xy minus 15xy square root of 3x. Do you understand? Very good. To our grade 9 students, I admire you for being good listeners. Now, let us have a recap of today's lesson. Similar radicals have the same index and radicand, while dissimilar radicals does not have the same index and radicand. We also have 2 steps in adding and subtracting radicals. Step 1. Simplify each radical. Step 2. To add or subtract radicals, the indices and what is inside the radical, called the radicand, must be exactly the same. If the indices and radicands are the same, then add or subtract the terms in front of each like radical. If the indices or radicands are not the same, then you cannot add or subtract the radicals. Before we end our discussion, let's tickle our minds with some trivia. Did you know that the number 2 is the only prime number that does not have an E in its name? Oh yes, you heard it right. Another one. Did you know that 4 is the only number in the English language that is spelled and the same number of letters as the number itself? Come on, let's try it. 5. It only has 4 letters. What about 8? No? Well, then 4 it is.
Again, there are two steps in adding and subtracting radicals. Simplify each radical, then add or subtract radicals with the same index and radicands. Now that we have discussed adding and subtracting radical expressions, it's your turn to apply them by answering activity number 1 on page 4. Feel free to ask your parents and siblings for help if you think you need help. And you can also text your questions or queries to my number. Write down on your paper 0917-135-3216. I hope you have learned a lot in today's lesson. I guess you are now ready to answer your activities. Dear parents and guardians, kindly assist and guide our learners. So, this is all for today. Congratulations, grade 9. You did a great job today. Thank you for listening. Once again, this is Teacher Urzel Milet Tamundong, your math anchor teacher for today. Till next time, stay safe and God bless everyone. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience, Serving you with the different skills learned and have fun together.
pag-ibig at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod mula dito sa Villa Aldipay, mula dito sa bayan ng San Manuel, mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, mula sa bayan ng Victoria, mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Ma'am Kate, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino ika-9 na baitang. Handa na ba kayo sa panibagong araw na ito? Bago tayo magsimula sa ating aralin, kung may mga katanungan ay maaari kayong mag-text sa numerong 0928-163-6982 at ating sisikaping sagutin bago matapos ang talakayan. Kung hindi naman masasagot ay sasagutin namin ito offline. Kaya naman, pumwesto na sa inyong pinakakomportableng upuan. Hawak ang inyong self-learning activity sheets at kwaderno sa Filipino. Excited na ba ang lahat para sa panibagong aralin? Ngunit bago iyon, balikan muna natin ang ating nakaraang aralin. Sino pa sa inyo ang nakatatanda ng pinag-aralan natin noong nakaraan? Tungkol saan ang paksang ito? Tama ka! Ang pinag-aralan natin noong nakaraan ay isang maikling kwento na may pamagat na HENYO, ang manlililok ng bato. Hindi ba't tinuruan tayo ng kwentong ito na maging kontento sa mga bagay na ibinibigay sa atin ng Panginoon? Pinakita sa kwento ang pagiging ganid ni HENYO. Noong siya'y naging hari, hindi siya nakontento doon at ninais niya pa na maging isang araw dahil sa tingin niya na mas makapangyarihan ng araw kaysa sa pagiging hari. Hindi pa doon natatapos ang kanyang pagiging ganid dahil hiniling niya pa na maging isang ulap. At hiniling niya pa na maging isang bato hanggang siya ay mapukpok at masaktan. At sa wakas ng kwento ay natauhan si HENYO na maging kontento na lamang siya sa pagiging manlililok ng bato. Tandaan mga bata na ang pagiging ganid ay nagdudulot ng masama sa sarili o sa ibang tao. Kaya naman, makontento tayo sa mga bagay na binibigay sa atin ng Panginoon. Ayan, alam kong excited na kayo para sa bagong aralin natin ngayon. Ang pag-uusapan natin ngayong araw na ito ay tungkol sa kwento ng katutubong kulay. Sino sa inyo ang may ideya kung ano ang kahulugan ng katutubong kulay? Ang katutubong kulay o ang binibigyang diin nito ay ang kapaligiran, mga pananamit ng mga tauhan, ang uri ng pamumuhay, at hanap buhay ng mga tao sa nasabing pook. Sa makatuwid, ang kwento ng katutubong kulay ay tumatalakay sa kultura ng mga tao doon. Ayan mga kapantas, malalaman ninyo kung saang bansa o anong kultura ng bansa ang isang kwento batay sa kapaligiran nito, sa pananamit,
pamumuhay at hanap buhay. At doon sa kwentong nabasa ninyo ay malalaman nyo na kung saang bansa sila galing. Ayan mga kapantas, tatandaan ninyo ang kahulugan ng kwento ng katutubong kulay. Bago natin simulan ng kwento ay tumingin muna kayo sa inyong paligid. Sa kanan, sa kaliwa, ano ang inyong napapansin? Sa mga gamit ninyo, katulad ng gadgets, ng cellphone, ng laptop ninyo, o kaya mga pananamit, mga sapatos. Saan ito mula o saan ito nanggaling? Saan kaya gawa ang mga bagay na gamit ninyo? Hindi ba't karamihan sa mga ito ay gawa mula sa bansang China o sa label ay may nakalagay na Made in China? Ayan, bakit ko nga ba natanong ito? Dahil ang kwentong tatalakayin natin ngayon ay mula sa bansang China. Ang bansang China ay matatagpuan sa silangang Asya. Alam nyo ba na ang bansang China ang pinakamalawak at pinakamalaking bansa? Ang bansang China ay malaki ang populasyon nito, umaabot ng 1.3 bilyon. Ganon karami ang mga tao sa bansang China. Kaya naman, halina at tuklasin ang kultura ng mga taga-China na tiyak kong kapupulutan ninyo ng inspirasyon at determinasyon lalo na sa panahon ngayon. Naranasan nyo na bang magkaroon ng problema? Dumating na ba kayo sa punto ng inyong buhay na akala nyo ay wala ng pag-asa? Wala ng pag-asang makaahon sa buhay. Ngunit, gumagawa pa rin kayo ng paraan at nagsusumikap upang makaahon sa buhay? Kung naranasan nyo iyan, ay maiuugnay ninyo ang inyong sarili sa kwento na babasahin at tatalakayin natin ngayong araw na ito. Ang akda natin ngayon ay mula sa China na may pamagat na Nyebeng Itim. Isinulat ito ni Liu Heng. Si Liu Heng ay pinanganak noong Mayo, taong 1954. Isa siyang manunulat mula sa China at naging profesional na manunulat noong taong 1970. Isinalin naman ang akda sa wikang Filipino ni Galileo Zafra. Siya ay pinanganak noong 15 ng Oktubre, taong 1968. Siya ay isang propesor sa Universidad ng Pilipinas at ginawaran ng mga parangal katulad na lamang ng pinakamahusay na nailathalang pananaliksik at Gintong Aklat Award sa Balagtasan, Kasaysayan at Antolohiya. Atin namang kilalanin ang mga tauhan sa kwento. Una riyan ay ang pangunahing tauhan na si Li Wikan. Siya ay nakulong, ulila at patuloy na nagsusumikap upang maitaguyod at mabuhay ang sarili. Ilan din sa mga tauhan ay sina Tia Lu, Hepeng Li, at Xiao Fen. Ayan mga kapantas, tiyak ko na handa na ang lahat para sa pakikinig ng isang akdang pampanitikan na talaga namang kagigiliwan ng lahat. Makinig upang matuto, tumutok upang maunawaan, at mag-isip upang magbigay ng opinyon. Atin nang pakinggan ang kwentong Nyebeng Itim ni Liu Heng. Bisperas ng bagong taon, noong nagpakuha si Wikan ng 15 litrato, kasama ang kanyang Tia Lu. Tutol man na magpakuha ng litrato, ay napilitang magpakuha si Wikan sa Red Palace Studio. Gagamitin niya ang larawang iyon upang kumuha ng lisensya para sa kariton at pagtitinda ng prutas.
Naaprubahan ng pagkuha niya ng kariton. Ngunit, hindi sa pagtitinda ng prutas. Puno na kasi ang kota. Hindi rin naman nakatulong ang kontak ng kanyang tiya Lu o ayaw talaga nitong tumulong. Ang tanging lisensyang naroroon ay para sa tindahan ng damit, sombrero, at sapatos. Wala nang pakialam si Wikan kahit anong itinda. Ang mahalaga ay may gawin siya kahit pa mas mahirap itinda ang damit kaysa prutas. Isang araw, inimbita si Wikan ng kanyang tiya na manood ng magandang palabas sa TV. Ngunit, tumanggi ito sa kadahilanang marami pang ginagawa. Ibinigay kay Wikan ang pwesto sa may timog ng silangang tulay. Wala man lang ni isa ang nagtangkang tumingin ng mga paninda niya. Sapatos, tatatak perfection mula sa Free Economic Zone. Sapatos, bumili na kayo ng sapatos, tatak perfection gawa ng Shenzhen. Ang sigaw niya. Mga blusang badwing, hali kayo rito. Hindi niyang sigaw. Ngunit, wala pa rin siyang nabenta ni isa. Siya ang huling tindahan na nagsara sa hanay ng mga tindahang naroon. Sa sumunod na araw ay nakabenta siya ng muffler. Sa ikatlong araw ay wala na naman siyang benta. Sa ika-4 na araw naman, wala pang kalahating oras nang magbukas ang kanyang tindahan ay nakabenta na siya ng damit na pang-army sa 4 na karpintero. Nang makarating ang mga karpintero sa silangang tulay, ay nagkulay talong ang mga labi nila sa sobrang lamig. Ngunit, nailigtas naman ang kanilang balat na pasuot ang ibinenta ni Wikan. Bago magtinda, ay matanlay na hinarap ni Wikan ang negosyo. Ngunit, naging inspirasyon sa kanya ang pagbili ng mga karpintero. Mas mabuting maghintay kaysa umayaw dahil hindi naman sa lahat ng pagkakataon ay malas ka, diba? At dyan nagtatapos ang kwentong Nyebeng Itim. Ano ang napansin ninyo sa simulang bahagi ng kwento? Di ba't sa simulang bahagi ng kwento ay pinakilala ang mga tauhan at tagpuan nito? Ano naman ang napansin ninyo sa gitnang bahagi ng kwento? Sa gitnang bahagi ng kwento ay ipinakita ang karanasan at kung paano nakipagsapalaran si Lee Wikan sa hamon ng buhay. At ano naman ang napansin ninyo sa wakas ng kwento? Ipinakita sa wakas ng kwento ang pagkakaroon ng pag-asa ni Lee Wikan na magpatuloy sa kanyang negosyo. Ayan mga kapantas, nalaman na ninyo ang tungkol sa kwentong Nyebeng Itim. Ngayon naman ay magkakaroon tayo ng pagsubok upang matiyak ko na kayo nga ay nakinig at may natutunan sa kwento. Ang mga katanungay mababasa sa screen. Panuto. Isulat ang letra ng tamang sagot sa mga sumusunod na katanungan. Isulat ito sa inyong kwaderno sa Filipino. Kayo'y bibigyan ko lamang ng 5 segundo upang masagutan ang mga katanungang uulitin ko ng 2 beses. Isulat ang letra ng tamang sagot sa mga sumusunod na katanungan. Isulat ito sa inyong kwaderno sa Filipino. Kayo'y bibigyan ko lamang ng 5 segundo upang masagutan ang mga katanungang uulitin ko ng 2 beses.
Para sa unang katanungan, saang parte ng Asya matatagpuan ang bansang China? Saang parte ng Asya matatagpuan ang bansang China? Letrang A, Hilagang Asya, Letrang B, Silangang Asya, o Letrang C, Timog Asya? Para sa pangalawang katanungan, anong kultura o kaugalian ng China ang nangibabaw sa kwento? Anong kultura o kaugalian ng China ang nangibabaw sa kwento? Letrang A, pagiging kuripot at gahaman. Letrang B, pagiging masipag at matyaga. Letrang C, pagiging sakim at masinop. Ikatlong katanungan. Ang ating pangunahing tauhan sa akda ay si Li Huikan. Anong katangian ang nangibabaw sa kanya? Ang ating pangunahing tauhan sa akda ay si Li Huikan. Anong katangian ang nangibabaw sa kanya? A. Matyaga, B. Matipid, C. Kuripot. Para naman sa ikaapat na katanungan, ano sa tingin ninyo ang naramdaman ng pangunahing tauhan nang hindi siya nakakuha ng pwesto sa pagtitinda ng prutas? Ano sa tingin ninyo ang naramdaman ng pangunahing tauhan nang hindi siya nakakuha ng pwesto sa pagtitinda ng prutas? Letrang A, masaya? Letrang B, galit? O letrang C, malungkot? Para naman sa huling katanungan, ano kaya ang naramdaman ng pangunahing tauhan nang bilhin ng mga karpintero ang kanyang damit? A, masaya? B, galit? O C, malungkot? Ayan mga kapantas, ngayong natapos na ninyo ang pagsagot sa ating pagsasanay, handa na ba kayong malaman kung tama ang inyong mga kasagutan? Kaya't halina't ating alamin. Sa unang bilang, matatagpuan ang China sa Silangang Asya. Ito ay letrang B. Sa ikalawang bilang, ang kultura o kaugalian na nangibabaw sa kwento ay pagiging masipag at matyaga. Letrang B. Sa ikatlong bilang, ang katangian ng pangunahing tauhan ay matyaga. Letrang A. Sa ikaapat na bilang naman, malungkot ang naramdaman ni Wikan nang hindi siya mapagbigyan na makakuha ng pwesto sa pagtitinda ng prutas. Ito ay letrang C. Sa ikalimang bilang naman, masaya ang naramdaman ni Wikan nang bilhin ng 4 na karpintero ang mga damit na tinda niya. Ito ay letrang A. Sino sa inyo ang nakakuha ng 5 tamang sagot?
Mahusay! Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili! Ngayon naman ay magbabahaginan tayo ng mga aral na napulot at nakita natin sa kwento. Siyempre mga kapantas, maaari kayong magbahagi sa amin ng mga natutunan ninyo sa pamamagitan ng pag-text sa aming numero na nabanggit ko kanina. Ang aral na natutunan ko sa akdang ito ay pagiging matyaga at masipag at huwag agad-agad sumuko sa hamon ng buhay. Katulad na laman ni Liwikan, kahit na madalas o palagi ay hindi siya nakabebenta, ay patuloy pa rin siyang pumapasok sa kanyang negosyo upang magtinda. Hindi ba't ganon ang pagkakilala natin sa mga Tsino? Na hindi sila basta-basta sumusuko sa mga gusto nilang gawin, lalo na sa kanilang negosyo. Hindi ba't magandang inspirasyon iyon para sa atin? Na matuto tayong magsumikap, magtiyaga at magsipag sa mga bagay na gusto nating gawin. Di ba nga ang buhay ay parang gulong? Minsan tayo ay nasa itaas at minsan ay nasa ibaba. Anumang pagsubok ang ating maranasan o nararanasan, ay patuloy tayong magsumikap at magtiyaga. Sapagkat sabi nga nila, di ba? Nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa. Kaya naman, patuloy lang tayong magsumikap sa mga pangarap natin sa buhay. At syempre, laging magpapasalamat sa Diyos dahil sa mga binibigay niyang pagpapala sa atin. Ayan mga kapantas, meron tayong na-receive o natanggap na mensahe mula sa mga kapantas natin dyan at babasahin ko ang ilan sa mga iyon. Ito ang sabi niya, natutuhan ko po na huwag maging mainipin at kailangan ng mahabang pasensya pagdating sa pagnenegosyo dahil ang tagumpay ay hindi nakakamit ng isang araw lamang. Kinakailangan mo itong paghirapan at pagtiyagaan. Tama ka dyan, kapantas! Dahil sa pagnenegosyo ay kinakailangan ng sipag, pasensya at tiyaga. Dahil hindi naman natin makukuha ang tagumpay ng isang araw lang o ng isang gabi lang. Kinakailangan natin itong paghirapan. Diba katulad ni Liwikan? Kahit anong pagsubok ang dumating sa kanya, kahit wala siyang mabenta, ay patuloy pa rin siya sa pagtitinda. Siyempre, meron pa tayong pangalawang kapantas na nagbigay o nagbahagi ng kanyang natutunang aral. Ito ang kanyang sabi. Ang nakita ko pong kultura ng China batay sa kwento na aking napakinggan ay ang kanilang pagpapahalaga sa mga bagay na gusto nilang gawin. At nakita ko rin po na matalino sila sa pag-iisip ng mga negosyo. Siguro po ay kultura na nila ang magnegosyo. Ayan, mahusay kapantas. Talaga nga namang isa sa mga kultura ng mga Tsino ang pagnenegosyo. Hindi ba't ang dami nilang establishmento dito sa ating bansa? At gawin natin itong inspirasyon para kung gusto nating magnegosyo ay makakuha tayo ng ideya sa kanila. Ayan, mga bata. Di ba't napakaganda ng kwentong Nyebeng Itim? Para naman sa inyong takdang aralin ay bumasa ng mga aralin sa libro patungkol sa dula, kahulugan nito, uri, bahagi at elemento nito. Inaasahan na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Muli, ako si Ma'am Kate, ang inyong guro sa Filipino, ika-9 na baitang. Laging tatandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti, ang susi sa ating magagandang kinabukasan. Kaya mga bata, tandaan ninyo ang aral na napulot natin sa kwento maging masipag tayo, maging matyaga, magsumikap tayo sa buhay kung tayo ay may mga gustong abutin.
Gawin nating inspirasyon si Liwikan upang magpatuloy sa buhay. Anumang pagsubok mga kapantas ang inyong dadanasin, lagi ninyong tatandaan na may Diyos kayo na maggagabay at tutulong sa inyo. Ayan mga bata, magkita-kita tayo muli! Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learned and have fun together. Handa ka na bang magpabakuna? Narito ang mga paalala at hakbang na gagawin sa proseso ng pagbabakuna. Bago ang pagbabakuna, kinakailangan mo nang dumaan sa pre-vaccination screening. Kinakailangan kumuha muna ng medical clearance sa doktor ang mga kabilang sa special population tulad ng mga sumusunod. May problema sa immune system, may cancer, may HIV, sumasailalim sa transplant operation, kasalukuyang umiinom ng steroids, mga senior citizens na may special conditions. Step 1. Waiting area. Siguraduhin kayo ay pumunta sa tamang oras at petsa ng inyong schedule sa pagbabakuna. Hindi papayagan ang mga walk-in sa vaccination sites. Maupo sa bakanting upuan alinsunod sa tamang pagkakasunod ng bilang. Hintayin na tawagin kayo para sa susunod na hakbang. Habang nag-aantay, sumunod sa minimum public health standards. Isuot ang face mask at face shield. Sundin ang proper physical distancing at ugaliing maghugas at isanitize ang kamay. Step 2. Registration. Sundin ang mga patakaran ng inyong LGU o vaccination site sa pag-register at ipakita ang inyong government ID. Bibigyan kayo ng kopya ng informed consent form, health screening form, at mga pamphlet tungkol sa bakuna na pwede ninyong basahin. Hintayin na matapos ang proseso ng registration bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 3. Screening. Kayo ay isa sa ilalim sa health screening at tatanungin tungkol sa inyong kalusugan tulad ng history of COVID-19 exposure, history of vaccination, mga gamot na iniinom, kung may allergies at iba pa. Ito ay para makasiguro kung angkop para sa inyo ang magpapakuna sa kasalukuyan. Step 4. Health Education. Makinig sa ibabahaging importanteng impormasyon tungkol sa pagbabakuna para sa COVID-19. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, sumangguni sa ating mga vaccination staff. Siguraduhin na pirmahan ang consent form na pumapayag kayong magpabakuna bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 5. Vaccine Administration. Ito ang panahon kung saan kayo ay babakunahan sa loob ng 1 hanggang 2 minuto. Huwag kalimutan na kunin ang inyong vaccination card pagkatapos matanggap ang bakuna. Step 6. Observation. Alinsunod sa Department of Health, ang lahat ng magpapabakuna ay kailangang manatili sa pasilidad ng 15 hanggang 30 minuto para obserbahan kung may hindi magandang nararamdaman. Ang ating medical staff ay nakatutok sa inyo para ma-monitor ang inyong kalusugan. Bibigyan kayo ng mga pangalan ng health facility o hotline o contact kung saan pwedeng pumunta kung kinakailangang sumangguni dahil sa side effects ng bakuna. Narito rin ang mga paalala na dapat tandaan. Siguraduhin bumalik sa schedule para sa pangalawang dose ng bakuna. Laging tandaan na kahit nabakunahan ka na, ay huwag pa rin kalimutang sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsasanitize ng mga kamay, pagsusuot ng face mask at face shield, at pagdidistansya sa iba ng 1 metro. Ito ay para na rin sa ating proteksyon at sa proteksyon ng iba. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga sumusunod na pages.
Tara sa Bida Vaccination! Good afternoon, everyone. We're still live here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac, and also live on DEPED tayo Tarlac Province FB page. For this afternoon, I will be your host, Joey G. Quizon, for the regular airing of the TWG Hour. Here we will talk about the Aral TarlakHenyo program, updates regarding its implementation. We will be joined by my co-proponents, Dr. Lamberto Gamurot, Education Program Supervisor in charge of AP, and Dr. Marilyn Pascua, Public Schools District Supervisor in charge of La Paz South District. Good afternoon po. Good afternoon, Sir Joey. Baka po gusto nyo muna pong bumate sa mga audiences natin. Ikaw na muna, sir. Siyempre, binabati ko ang ating Schools Division Superintendent kasama ng ating mga assistants at siyempre ang ating chiefs. Siyempre, ang amin ding mga kapwa Education Program Supervisors at ang mga PSTSS na nakikinig ngayon, higit lalo sa ating mga guro at mga mag-aaral. Magandang hapon sa lahat. Okay, magandang hapon po sa lahat ng televiewers natin at saka nakikinig sa radyo. Siyempre, nais kong pasalamatan ang ating SDO Tarlac Province sa pamumuno ng ating Schools Division Superintendent, Dr. Ronaldo Iposon, at sa lahat po ng SDO Tarlac Province mula sa kaguruan, sa mga school heads, siyempre sa mga supervisor na laging nakaantabay sa ating mga broadcasters araw-araw. Ano po masasabi niyo? Nasa second week na po tayo ng implementation natin ng Aral TarlakHenyo. Sa aking pananaw, Sir Joey, nung umpisa, medyo siyempre nag-aalangan. Pero habang araw-araw ako na nakatutok, dahil alam mo na, nabigyan tayo ng isang responsibilidad na kung saan tatayuan talaga natin. This is one way of showing our concerns to our radio broadcasters, particularly sa mga batang nag-aaral at siyempre sa mga magulang. That nag-i-enjoy talaga ako kasi ang gagaling talaga ng ating mga broadcasters dahil sa gabay at patnubay ng mga education program supervisors na palagi ding nakatutok sa ating mga broadcasters. Siyempre, hindi natin kalilimutan ang mga public schools district supervisors na nakaantabay at moral support ng SDO Tarlac Province. Kayo po, Sir Lambert, kumusta naman po, based on your personal evaluation, yung performance ng mga teachers natin last week and today po? Ang expectation ko nung una, siyempre, sa unang ratcha ng ating broadcasting, ay may mga glitches. Pero sa paglipas ng mga araw, dahil ika-6 na araw na natin, itong Lunes na ito, sapagkat nagsimula tayo ng February 1, ay nakitaan na natin kanina habang nag-e-edit tayo nitong mga papeles na kinakailangan dito sa ating broadcasting, kahanga-hanga na nag-i-improve lalo ang ating mga kapwa guro sa kanilang pagbo-broadcasts. At nababasa ko din yung kino-comment, Madam Marilyn, ng mga bata na may nagsasabing ang galing ng Madam. Nakakatuwa kasi meron na tayong lessons na naka-TV at naka-radio. May mga bata din naman na medyo nagtatanong kung anong module na ba to, kung sino ba yung nagtuturo. Pero sa kabuuan, kasama ng aking mga kapwa supervisor, ay nakakita na tayo ng malaking improvement. Malaking improvement na. At dahil dyan, kahanga-hanga ang ating mga kapwa guro na nagpupunyaging ibigay ang kanilang sarili, yung abot ng kanilang makakaya sa kabila nitong pandemya. At yung mga magulang, nasabi nila na totoo nga palang nagkaroon na ng unti-unting pagtupad doon sa probisyon ng DEPED Memorandum or Order ng Academic Ease.
Kaya lahat tayo at is na ngayon. Sir, nabanggit nyo kanina yung mga magulang at saka mga bata na nagtatanong. Siguro mabuting simulan natin, sir, dun sa schedule muna po ng mga programs natin, sir. Paano po ba yung mga schedules ng mga programs natin for the benefit po ng mga audience at saka listeners natin? Okay, so magandang hapon mga bata at mga magulang, kasama ng ating mga guro at syempre ang mga administrators natin. Inuulit natin na ang atin pong pagbo-broadcast ng ating mga aralin para sa grades 4, 5, 8, and 9 ay sa buong maghapon. Pero ang isang grade level ay mayroon lamang 2 oras na pag-aaral dito sa DZTZ at saka sa RHTV. Bakit 2 oras lamang? Sapagkat hinati natin yung 2 oras ay yung 8 oras para sa 4 na grade level. Sa ganap na 8:30 to 10:25 para lahat ito sa mga grade 4 learners natin, Sir Joey. At para naman sa grade 5 natin, magsisimula ng 10:30 at magwawakas ng 12:25 para sa grade 5 learners. Para naman sa ganap na ikalauna hanggang 2:55 ay para naman ito sa mga grade 8. At ang huli, yung 3 o'clock to 4:55 ay para naman sa mga grade 9. Itong oras nating ito ngayon, itong 5 to 5:30, ay pinamagatang DEPED hour. So, mapapansin, 2 oras lamang ang pag-aaral ng mga bata. Kasi, naniniwala pa rin tayo doon sa kasabihan na dapat naglalaro din ang mga bata. Dapat nakikipag-banding din ang mga bata. At pagkatapos noon, meron silang remaining 6 hours of the 8 hours para sa kanilang asynchronous way of studying. Meaning to say, wala na silang live na pinakikinggan, wala nang synchronous style ng pag-aaral kung saan naririnig nila sa TV, sa radyo, sa YouTube, sa FB Live, malapit na rin yata sa mga cable channels. Malapit na rin. Binulong kanina sa akin ng ating director na malapit nang magkaroon ng show, ng palabas sa television sa ating mga cable channels. So from radio, sir, to free TV, tapos Yes. ngayon nasa cable na rin. Oo. Wow. Galing talaga ha. Yung kamangha-mangha nung una, yung YouTube. Oo, na YouTube na. YouTube. Mamayang siguro up to Monday, baka nasa cable TV na. Kasi kanina, may nag-text sa akin, ang pamangkin ko, nawalan daw sila ng Wi-Fi. Sabi ko, ipakabit yung antena ng TV sa may bubong upang makapag-tune in na sa sa RTV Tarlac Channel 26. So, pwede nang manood kahit wala kang signal. Sir, linawin ko lang yung schedule na nabanggit nyo kanina, sir. Yung mga time slot po na yon are from Friday to Thursday. Ano po yung gagawin ng mga bata pagdating ng Friday? Dati, doon sa first week natin, ang Monday, yan yung opening salvo natin. Kaya yung buong umaga hanggang hapon ay tinawag nating DEPED hour. Pero ngayong week na to, nagsimula na tayo ng pag-aaral natin. Sinimulan na natin ulit ng Lunes upang ma-feel ng mga bata na ang Lunes talaga ay nag-aaral sila. Okay. So yung Biyernes natin ngayon, Sir Joey, Madam Marilyn, yes, sir. Ito yung para sa mga pag-aaral naman ng ibang segments katulad ng HGP, ALS, MTB, MLE, Kindergarten, kasama na rin ang SOCMOB at PSDS hour and EPS hour. Itong 5 o'clock to 5:30 every day hanggang Thursday ay para naman sa Superintendent's Hour, ASDS Hour, TWG tayo upang maipakilala nating mabuti sa pamamagitan ng radyo, ng TV, ng YouTube, ng cable channel, ng FB Live. Itong ating pinagpupuyatang i-conceptualize at nang malaman ng buong
DEPED Tarlac Province. Apo. In time, ma-harmonize din po natin pagdating sa school na during Friday, dito na gaganapin yung distribution ng mga modules as much as possible para Yes. po yung mga bata ay nakatutok talaga every Monday. Ma'am Mary Lynn, yung tungkol po dun sa DEPED Hours, buti po na isama natin dun sa program yung DEPED Hours. Para saan po ba yung DEPED Hours? Ang DEPED Hours, napakahalaga niya, Sir Joey. Kasi dito makikita mo ang tungkulin o gampanin ng ating mga SDO officials mula pa sa ating Schools Division Superintendent. Magkakaroon din ng oras ang ating dalawang Assistant Schools Division Superintendent, si Ma'am Celine at saka si Sir Arman, na kung saan makikita mo kung gaano sila katutok sa Project Shine Aral TarlakHenyo dito sa DCTC, 'di ba? Napakahalaga kasi ng tungkulin. Siyempre, maririnig din natin ang ating mga mahuhusay na mga education program supervisors na ngayon namamangha ako na sa galing ng ating education program supervisors, nakakarinig tayo ng mga broadcasters na talagang ang huhusay at ang gagaling nila. Araw-araw nagkakaroon ng improvements. Kasi sabi ng ating mga education program supervisors, nagkakaroon daw sila ng workshop para maayos ang lahat ng script o kaya kung papaano sila mag-project sa radio. Siyempre, wag nating kalilimutan, kung may role ang education program supervisors, malawak din kaya ang role ng PSDS na katulad natin, di ba? Kasi tayong nakatutok sa bawat distrito natin. Saan ba nang galing ang mga magagaling at mahuhusay nating broadcasters kung hindi galing sa mga district? Siyempre, tayo ang humuhubog din sila sa distrito. O importante rin, paano yung role ng learners? Yung role ng learners sa Project Shine na to, siyempre mahalaga din, ang pinaka-importante din yung parents. Paano nila gagabayan yung mga anak nila habang nanonood sa television at nakikinig sa radyo? Ang komunidad, napakahalaga ng komunidad. Malalaman natin ano ba yung role ng community para sa partnership natin with DCTC and Project Shine ng SDO Tarlac Province. Isama din natin ang ating mga medical team na kung saan araw-araw nakikita ko ang huhusay nila at yung gampanin nila talagang tutok sila. Siyempre, paano ba natin malalaman kung ang Project Shine ba ay napakahalaga sa learners natin? Siyempre, sasama natin yung MNE, yung Monitoring and Evaluation Team ng DEPED Tarlac Province. Katulad nito, nakakasurvive tayo ng 1 week. Kasi sinusuportahan tayo ng social mobilization at sasabihin ko sa iyo Sir Lambert, yung initial na pondo na binigay mo sa amin na galing sa generosity ng ating Schools Division Superintendent Sir Ronaldo Pozon at ang dalawa nating Assistant School Division Superintendent si Ma'am Celine at Ma'am Vega, sila yung nagbigay sa atin ng initial at si Sir Noel Linsao. Kaya nagiging smooth yung implementation nito. At Sir Lambert, alam mo ba, kinilabutan ako kanina. May naghatid na donasyon, na tulong. At binasa ko galing sa Cluster 2 School Heads. Wow. Maraming salamat po, School Heads ng Cluster 2. Nagdala po kayo ng ayuda para sa ating mga broadcasters. Di ba? Ang sarap ng pakiramdam kung ang bawat miyembro ng SDO Tarlac Province ay nagtutulungan. Kaya nga may partnership, di ba? Okay. Isama pa natin ang health. Na laging nakaantabay sa ating mga broadcasters kasi hindi mo minsan maiwasan, Sir Lambert, after ng delivery nila, normal lang kasi yun. Kung minsan may tumataas ang BP pero normal lang naman. Ayan, nakaantabay sila at ginagabayan sila palagi. At araw-araw sila nandito. Araw-araw sila. Kasi kaya alam kong araw-araw kasi, Sir, dahil binigyan niyo ako ng responsibilidad na napakalaki. Araw-araw din ako. Before 7 o'clock hanggang 5:30 ng hapon, tutok ako. Ganyan natin kamahal ang ating mga learners sa SDO Tarlac Province. Kaya naman kanina, ma'am, sa inyo ko naitanong yung tungkol sa performance ng mga teachers natin last week. Kasi alam ko araw-araw po na nandito po kayo. Balikan po natin yung tungkol dun sa nabanggit kanina, Sir Lambert, na synchronous at saka asynchronous para po sa mga nanonood at saka nakikinig. Baka pwede natin sila nabigyan ng mas detalyadong explanation. Ano po ba yung tungkol sa synchronous at saka asynchronous? Nagkakaroon tayo ng synchronous na pag-aaral, Sir Joey,
sa pamamagitan ng ibinigay nating 2 oras na slot ng per grade level. So, synchronous siya kasi ang mga bata ay nakikipakinig, nanonood sa telebisyon o kaya sa YouTube. At synchronous siya kasi ang itinuturo ng guro na broadcaster sa oras na iyon ay napapakinggan ng lahat ng mag-aaral sa Tarlac Province. Kaya marapat na ang mga bata natin ng grade 4, grade 5, grade 8, grade 9 ay nakaka-tune in at least man lamang dito sa DCTC 828 AM radio. O kaya naman kung meron silang television na may antena sa bubong ng bahay, yung RTV Tarlac Channel 26. Kung meron naman silang Wi-Fi, pwede silang mag-connect sa Facebook page ng ating RTV Channel 26. So yung mga bagay na iyon ang nagsasabi na itong pag-aaral na ito na 2 oras ay synchronous. At soon, sir, sa cable. Yeah, at soon sa cable. At yung remaining 6 hours na time ng bata na dapat siya nag-aaral doon sa face-to-face, ay i-consider natin siyang asynchronous. Bakit siya asynchronous? Asynchronous sapagkat hihingi na ng gabay ang bata sa kanyang guro, maaaring through text message, o kaya naman ay sasagutin na lamang basta ng mag-aaral yung SLM o yung module, sapagkat ginabayan na siya ng guro niya na broadcaster sa pamamagitan ng synchronous na pag-aaral. So yung 6 na oras ay ilalaan naman ng bata sa kanyang asynchronous na pag-aaral. So, ang role ng bata ngayon, pagkatapos niyang makinig, ay sasagutin niya yung kanyang, yung mga alituntunin na iginabay ng kanyang guro sa synchronous na paraan o doon sa pakikinig niya sa pagbo-broadcast ng kanyang guro. Katulad kanina, meron tayong nakitang bata na pagkatapos na nakinig sa teacher niya ay agad-agad siyang nagpatulong sa kanyang magulang upang sumagot na sa activity at handa na siyang mag-submit ng kanyang output. Ang output niya hindi niya isasubmit dito sa DCTC. Hindi niya isasubmit sa RTV. Hindi niya isasubmit sa Facebook Live. Kundi isasubmit nila yung kanilang outputs na ipinagawa nung gurong nag-broadcast sa synchronous. Yung mga outputs na yan ay isasubmit naman sa kanya-kanyang teacher. Okay po. Halimbawa, ang teacher na nasa Victoria High School, siya ay tatanggap ng mga outputs ng batang grade 8 and 9. Yun namang elementary, for example, sa La Paz South. Yung mga guro, handa nilang tanggapin yung mga outputs ng mga bata. At dahil dyan, mukhang nagiging, locally standard yung ating mga ipinagagawa sa buong Tarlac Province. Kasi iisa lamang ang guro na nagtuturo sa pamamagitan ng pagbo-broadcast niya hanggang sa hihintayin naman ng ating mga guro sa kanya-kanyang paaralan yung output ng bata. Mga kasamang guro, ang role ninyo ay makikinig din kayo dito sa broadcasting ng grade level kung saan kayo nagtuturo at yung subject area na inyong itinuturo. Halimbawa, kanina ang aking misis, si Imelda, nakikinig siya doon sa grade 5 sa science. Natutuwa siya sapagkat hindi lamang siya nakikinig kundi nakakapag-update pa siya. At habang nakikinig siya, nakikita niya yung mga mag-aaral niyang nagko-comment at habang nagko-comment yung mga bata, nagte-text din ang misis ko sa mga mag-aaral din niya. At meron pa nga siyang nasabihan na pag nag-comment, kailangan meron namang paggalang. Yung po at opo. Pag nagtatanong, kailangan iginagalang din yung magpakita ng galang sapagkat yun ang pinag-aaralan sa una nating subject tuwing Lunes, ang ESP. So, ganun ko nakita kanina na nagkakaroon na ng unti-unting pagsasaayos itong nung unay medyo vague na paraan nitong ating kinonceptualized na Project Shine Aral TarlakHenyo. So, unti-unti, gumaganda. Ano yung sabi ni Ma'am Celine?
pag tinatanong siya, kumusta na? Paganda ng paganda. Paganda ng paganda. Pabuti ng pabuti. Pangat ng pangat. Ang buhay. Ay, wala lang isa. Apat yun eh. Oo nga, apat. Hindi ko na-memorize, Ma'am Cindy, sorry. At least may tatlo. Sir, medyo na-touch nyo na yung tungkol dun sa roles ng learners at saka ng teachers. Paano naman po yung mga magulang? Ano po yung magiging role nila? Ang role ng mga magulang, well, ito yung nakasaad sa ating konstitusyon na ang unang guro ng ating mga anak ay ang mga magulang. Yung nga lamang ay nasa informal way sapagkat hindi naman nila mabibigyan ng authentic na grado. Walang card sa bahay, pero sa paaralan may card. Kaya, ang role ng magulang, pagkatapos na nakinig ang bata, at mayroon siyang hindi nauunawaan sa kanyang mga leksyon, ay tutulungan siya. Tutulungan niya ang kanyang mga anak. Ngunit kung hindi pa rin niya kayang matulungan, ang mga magulang ay pwedeng makipag-usap sa mga guro na hindi broadcaster. Kasi may isa tayong broadcaster teacher. And the rest of our teachers are called the asynchronous teachers. Kasi doon nila bubunuin yung remaining 6 hours ng kanilang mga advisory class o kaya sa remaining time na intended pa rin sa mga subject areas nila. So yun yung ipaliliwanag nating mabuti pagkatapos ng isa na naman nating yugto dito, baka sa Friday ulit. Opo. Ang laking tulong na nga actually, sir, ng broadcast natin sa mga magulang kasi dati ang problema nila yung oras, sa pagtuturo, or kung minsan hindi nila naiintindihan din yung lesson. So ang ganda ng opportunity na makikinig yung bata para matulungan yung magulang at saka yung bata tungkol dun sa lesson. Ma'am, punta naman po tayo sa roles ng school heads, ng district supervisor at saka ng education program supervisors. Paano po pumapasok ang mga ito sa program po natin? Okay. Katulad nga ng sinabi ni Sir Lambert kanina, di ba sir? Yung mga school heads kasi, tsaka yung mga teachers, dapat kung may mga session o kaya may mga teacher broadcasters na on air, dapat nakatutok din sila para magabayan din nila yung mga bata natin, para malaman natin gaano ba ka-epektibo ang Project Shine na to para sa ating mga bata. Siyempre, yung mga activities na binibigay ng mga broadcasters, dapat sinusubaybayan din ng mga teachers, di ba Sir Lambert? Tama po. Oo. Kung minsan nga sir, napakagandang feedback sa field kasi nag-gather din ako. Yung mga teachers pala, talagang pinupuntahan pa nila sa bahay ng mga learners yung mga bata at sinisiguro nila kung ang bata ba talaga nakatutok on air, may radyo ba o television, kasi napaka-inam kung ganun sir, kasi dapat may partnership ang school at saka community. Siyempre pag sinabi mong komunidad, sinasama mo talaga yung mga parents, no? Kasi may mga educated parents na kung saan, alam mo ba Sir Joey, yung mga learning activity sheets na pinagagawa ng mga teacher broadcasters, sila mismo yung kaantabay ng kanilang mga anak para magabayan nila. Pag ganun, pag may strong partnership ang school at saka komunidad, malamang magiging effective ang Project Shine na to. At saka, syempre, natulungan na din natin ang advocacy ng ating schools division superintendent. Siyempre, sama natin Sir Lambert, yung ating regional director. Ay, oo. Di ba, sir? Natin. Maalala mo, sir, ano ba yung kwento niyan? Ang sabi niya noon, pagkatapos nating marinig ang mga ulat ng ating mga chief education supervisors. Nung nangyari yung 20 chiefs ng buong region, ang comment ng ating regional director, si Dr. May Eclar, sabi niya, with the report of our SDOs, it showed that we need a huge amount in printing our SLMs. And to that effect, it's time to shift. And that shift is through a paperless teaching learning process. Okay. And this is the RBI. Kaya nandito tayo ngayon. Pero, Sir Joey, gusto kong maitanong naman sa iyo. Hindi ako ang host, ha? Gusto kong maitanong sa iyo. Sapagkat nabanggit kanina ni ma'am na natutulungan tayo ng monitoring. Ikaw ang committee chair ng monitoring and evaluation. Oo nga naman. Provision ng ating memorandum ay ang paggawa mo ng tool kasama si Sir Hipolito
upang malaman natin kung ilan ba sa mga bata ang nakikinig lamang sa radyo, sa telebisyong lokal, sa cable, sa YouTube ng DEPED tayo at ng RTV at soon sa YouTube. So, paki-expound nga po. Opo, bali po dun sa monitoring and evaluation, napaka-importante po ng monitoring and evaluation. Sa ngayon po, nagde-develop na po tayo ng tool para makuha yung bilang ng mga bata na nakikinig. Although very limited tayo kasi nga liban dun sa remote teaching ang ginagawa natin, remotely din po natin ginagawa ang monitoring and evaluation. So inaasahan natin yung suporta ng lahat, lalong-lalo na yung mga teachers natin regarding monitoring and evaluation. Madami pa sana tayong magandang pag-uusapan, pero anyway sir, madami pa rin naman pong mga episodes para sa TWG Hour. Mas deeper po nating madidiscuss ang tungkol sa mga ito. Nagpapasalamat tayo sa lahat ng mga nasa likod ng programa na to. And gaya nung na-emphasize natin ngayon, napaka-importante po ng suporta ng lahat. Lalong-lalo na yung mga magulang po natin at saka yung community. It takes the whole community to educate a child. That's true. Talagang ina-emphasize natin dito. So, hinihikayat natin yung tulong ng lahat at suporta po ng lahat. So, ngayon po, magpapasalamat po kami. Thank you for listening to this broadcast. Hope you learned a lot. This is your host, Joey G. Quezon. Until next time, rise, shine, Tarlac. Okay. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DepEd Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam. We are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DepEd, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac,
Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today.